Yeah. Wala po pala yung camera. Camera niya hindi na kayo. At saka maingay kayo. Alam mo ba yan, naririnig yung boses ko. Pwede naman kayo doon, banda, para hindi kayo... Interview ko. So nakita nung Jessica Soho yung page ko, tapos yun parang kinuha nila ako as feature. No, bakit naman? Yan, meron pang mahaba. Photograph naman dyan. Ay, ganan. Meron ng bot sa sa chat. Coach, sino pong gagawa ng Facebook group natin? Hindi, actually meron na yung sa first batch. So mangyayari, First na lang. doon tayo papasok. I-ano ko lang siya konti. Tawag dyan? Aayusin ko lang ng konti. So by tomorrow, okay na yon. Pwede na nating pasukin. Kasi doon ako nagpo-post nung mga kailangan natin, especially pagdating sa mga gadgets o yung kung ano-ano. And ngayon nga, nag-uusap kami ni Coach Mon na magsasama na rin ako ng mga yung mga works ba, yung mga job na pwedeng pasukin or pwedeng applyan. So, yan, with Coach Mon's blessing. Maganda, meron. Oh. Andiyan na yata si Coach Mon. Coach Mon? Hello? Wala pa. Nasa labas pa siya. Okay, so 27 na tayo and it's already 6:04. So, guys, ready na ba kayo? Ready na ba yung mga Photoshop natin dyan? Yung iba kasi hindi ko sila nakikita, although siguro ayan. So we will make this one as light as possible, no? Kung kinakailangan na. Kaya yung mga medyo may mga alam na or mga bihasa na, I do apologize and begging for your patience kasi meron tayong mga classmates na kailangan talaga nila ng guidance, no? So hindi naman tayo magbababad on a certain point, pero kailangan ko lang sila na i-guide. And for you guys, siguro you can help me as well para mas maganda as a class, no? Pwede tayong magtulungan. So kung hindi natin makuha ng isang beses, recorded tayo. Si Rod, wala pa raw siyang Photoshop. Patay. Okay. So, Windows 10. Sige po, i-post ko sandali later yung ating Windows 10. Yan po yung nasa link. Wait lang. So, yun guys, 28 na tayo and running 6:06 p.m. Mag-start na tayo and we'll have the first one. So, sino po yung mga nakapag take nung Berserk? How do you find Berserk? Ako sir, hanggang ngayon nilalaro ko. Sarap, di ba? Parang parang nakakatulig. Minsan hindi mo ma-solve yung babalik mag-iisip ka kung paano mo siya diskartehan. Sumakit ulo ko dyan eh. Kaya binitawan ko muna eh. Kaya
So, actually maganda siyang practicean, no? So, lalo pag pen tool. Kasi isa yan sa pinakamagandang tool dito sa Photoshop yung pen tool natin. So, yun, nakikita ko iba medyo nagsiset up pa, no? And try lang natin po na sumabay. Hindi naman ako mabilis, no? Actually, pag sa Photoshop talaga, pag gumagawa ako, hindi ako mabilis gumawa kasi palaging doon ako sa detalye nakatingin. Palaging tinitingnan ko yung detail para sigurado wala nang balik-balik. And kung meron mang ma-miss na point, siguradong konti lang, hindi ganun kalaki. Kasi kapag ang Photoshop, pinaspasan mo ng trabaho o kaya nagmagaling ka masyado, kakainin ka ni Photoshop. So yung iba, lalo na kung baguhan lang tayo, medyo konting hinay-hinay lang, no? Hinay-hinay lang. Yan. So siguro we'll start with just first share my screen and magdi-discuss lang ako ng konti regarding dito kay Photoshop. Okay? Or dito sa ating topic for today. Okay. So, let me just present this. Ito yung kahapon, ano? So, guys, nakikita niyo na po yung screen? Oh, yes, Coach. Okay. So, ito pa rin yung opener natin kahapon. And today, what we're going to do is making a 3D text, no? Actually, this is just a simple text since nakita ko yung karamihan sa atin based doon sa graph na pumasok sa akin, no? Nakita ko na talagang iba, wala pa talagang masyadong knowledge pagdating sa Photoshop. Kaya I prefer to have a simple pero professional yung dating kaysa sa complicated na hindi masusundan. So magkakaproblema tayo. Magkakaproblema yung mga kasama natin. Actually. So we'll be doing the 3D text, no? Pero hindi tayo gagamit ng 3D na tool. Ha? So ito yung 3D na walang 3D na tool. Para dun sa ibang mga walang 3D tool, yan, makakagawa pa rin kayo ng 3D text. Ngayon, yung blurring ng background na pinakakaabangan with yung ating perspective. So, importante ito. Yung turn ng pagpapalit ng kulay from white and from dark going to different colors. Yan. So, simple lang naman sila. Kailangan lang talagang practice and paulit-ulit. Okay, so Photoshop in there and online topics guys, yun, make 3D text and blurring ng background with perspective, hindi siya destructive, no? So turn white into any color. So meron tayong 5 steps actually pag-create nito, as in simple steps na. So first, we need to create a background and next is magagawa tayo ng text natin. Pwedeng yung text natin, i-import natin from somewhere o i-text natin coming from the font library. So may sinend po ako dun sa Skype natin na font na gusto ko sana yun lang muna yung gamitin natin para parehas lang for the sake of the tutorial. At least kung meron mang ma-left behind, alam natin kung saan yung saan siya susunod, kung paano siya susunod. And then the third will be applying text effects, no? Tapos customize na shadow. Actually, yung shadow po, I already did it sa PSD. So naka-PSB file siya and yan yung isang pina-download ko. So yung shadow cast. Ngayon, ang paggamit niya, actually siya pwede siya kahit na anong font, anong text ang gamitin mo or kahit na ano yung i-type mo, pangalan ng kung sino o pangalan ng company, no, na gagawan mo ng 3D na logo, na kailangan mo ng shadow, pwede siya. So in general,
shadow lang siya, shadow cast lang siya. Pero ituturo ko kung paano siya gagamitin. Kasi minsan hindi natin alam kung paano yung application niya. So, the last will be applying reflections. Ito, simple lang, applying reflections. So, parang mag-ano lang siya, mas mukha siyang three-dimensional. Okay, so let me just check this one here. Stop ko muna itong aking and stop sharing na tayo. Na-download niyo po yung mga yung font natin. Yung sa thefont.com. Hindi, yung ngayon po meron akong sinend dun sa Skype. Hindi. I-check muna po, sir. Sa Skype mo. I-check muna po namin. Sige lang. Install lang ko ng Skype, mabilis. Wala pa ata ako dun sa sa group sa Skype, coach. Wala ka pa? Dali. Coach, hindi ko po makita kung saan. Ako din po. Ayan po, ito, after na magsalita ni Ana, nasa ibabaw lang siya nung invitation, nung join Zoom. Pwede ito ng December Pastel. Opo, December Pastel. Tapos yung isa po, ito-download din. Yung Cash Shadow PSD po. Opo. Pareho po sila. Sige, pag-download. Click lang po yan for download. Wait lang po, magda-download lang ako ng Skype sa... Wala kang Skype? Sir, dalawa lang. I-download po yung Skype ko sa cellphone, hindi sa... Okay. Sir, dalawa lang po, sir. O, dalawa lang siya. Okay. Coach, wala pa ako dun sa group. Sige, ano bang, teka, paki-PM mo nga sa... Kaya nag-PM po ako. Si Deo. Nandito ka na. Wala ka sa group. December Pastel. Ako rin, coach, wala sa group Jetro. Okay. Okay. Sige. Sandali ha. Tsaka coach, di na makabalik dun sa mga previous messages. Teka, i-ano ko. Kasi ano lang yan parang pangalawa lang to na message. Sandali. So, saan na to Ang bigat ata ni Cash Shadow, sir. Tagal mag-download. Ano lang siya? 57.2 MB. So nandito na si Deo. Coach, kailangan mo nang i-exit yung Photoshop tapos i-on ulit, no? Para mag-take effect yung fonts. Hindi naman. Pero sige, i-refresh mo na lang. Saglit lang naman yan. Automatic na dapat siya doon. Dapat papasok na siya agad sa Photoshop. So si Deo, nandito ka na sa sa group. Yan mo lang ulit. 57.2 MB. At saka 42 KB yung pastel. I-check ko lang yung aking photo. Galing, double click lang, coach. Ano na kagad? Install na. Double click lang. Galing yan ng the font. Oh my gosh. Coach, kailangan ko bang mag-download ng Skype sa laptop? Or okay lang sa cellphone lang? Kasi naka-cellphone ka lang. Sandali. Hindi ko na-download yung Skype sa laptop.
Teka, dito ko i-send sa sa group natin mismo sa Zoom. Tingnan ko. Sinong mga naka-Zoom ng po? Ako po. Coach, baka pwede na rin pa-send yung yung installer ng Adobe. Try, ngali-ngali ko. Baka pwede sa Zoom. Subukan natin dito kay Zoom. Bye. Okay na, Coach. Na-download ko na. Okay. So, Ito na yung December pastel. ayan, guys. So, unahin natin si Pastel para madali. Maaga. Ayan, sinend ko na si Pastel. Ano kasi? Tapos, try ko rin i-send si Shadow ka. Naka-PSD kasi ito si Shadow kasi. Pag in-open, nag-open na agad sa Photoshop. Oo. Ano kasi siguro, yung pag-install mo diretso kay install kay Photoshop. Parang may bagyo dyan Saan ba yan? Saan ba mo? Yung fan. Tabing dagat. Yung fan. Electric fan. Meron pong mga nakatutok ang electric fan yan, Coach, doon sa mga naka-open. Paki-unmute na lang po pag hindi ginagamit. Mga fan. Hi, fans. Hi, fans. Okay. Si Fans Serrano. Yung mga may maiingay po na background, pupulisin po namin. Maniningil kami ng 50 pesos per sita sa GCash na lang pasend, ha? Agoy. Gumamit kasi kayo ng Chris. Sabi nga ni Coach Mon, Chris. Yan. Pa-filter. Tapos ako rin pala yung meron. No? Okay. Kanina kasi sinisend ko siya sa sa Mailchimp. Nag-iinarte si si Mailchimp. Kaya sabi ko sa Skype ko ipapasok. Anyways, let me just open my Photoshop. So guys, familiar na tayo kay Photoshop ha. Guys. Yes. Yes po. Coach. Yes, sir. Yes, Coach. Yes, Coach. Langak. Live. Okay. So let me share my screen with Photoshop. So habang ginagawa natin yan, unahin na natin yung step 1. Okay? Okay ba kayo doon? So let's start with the step 1. We'll be creating background. Okay? So, ang gagawin natin unang-una to create a background ay pumunta muna tayo kay File. No? And then, New. Okay. So, since meron na kasi ako kaninang prepare ginawa ko. So, on this new document, ang gagawin natin ay 3,000
pixels, ha? Check yung pixels nyo kasi minsan ang nakalagay dyan lumalabas may inches or centimeters. So it should be on pixels since we're working with pixels dimension. So it should be pixel and ano po? Okay. So 3,000 ang width natin, 3,000 ang height natin, pixel, and ang resolution natin ay 72 pixel inch, no? So we will work with RGB and at 8 bit. Background color is white. Okay. So Pixel is tayo, coach. ano Pixel. po? Pixel per inch. Pixel Coach, po. Coach, wait lang po. Paano nga ulit? Punta ako ng file. Sige. File. Tapos new. New. Okay po. May nakalagay dito na untitled. Oo. Di ba? Ang gagawin mo dyan, huwag mo siyang galawin. Ang gagawin mo, yung untitled yung nasa ibabaw eh. Opo. Okay ko na lang po. Untitled 1 yan, di ba? Opo. Nasa kanan yan yung 3,000 ito. Nakikita mo ba yung screen? Parehas ba tayo? Hindi po. Kasi ang gamit mo yata ay CS6, no? Okay. So, ang mangyayari kasi dyan sa'yo, kailangan mo ng ilalagay mo lang itong ang default kasi niya naka inches. So gagawin mong pixel, pipindutin mo yung drop down, kunin mo yung pixel, and then gagawin mo yung width mong 3,000 pixels by 3,000 pixels. And then resolution will be 72 pixels per inch. Okay. So dito merong pixels per centimeter and pixels per inch, no? So we will having the pixel per inch. Tapos RGB yung kulay natin. Hindi tayo magsi-CMYK o mag-grayscale. RGB. Okay? So 8-bit kasi may 16 at saka 32, 8-bit lang muna tayo. And then background will be color white. Yung height 3,000 din po? Opo. Square po tayo, square. 3 by 3. 3,000 by 3,000. Yes po, Robert. Coach, saan ba ginagamit yung pixel tsaka inches? At paano ko malalaman kung pixel ang dapat kong gamitin o inches ang dapat kong gamitin? Pati na rin po siguro yung color mode. Saan ko ba po dapat gamitin ng RGB? Saan ko dapat gamitin po ba yung CMYK? Sa anong perspective po dapat na ganun po? So, ang pixels po kasi gumagawa tayo sa Photoshop, usually pagka mga photographer, they are using yung mga pre-custom na dito sa Photoshop, yung mga 3x7, and they are working with prints, no? So print sila kasi ginagamit nila to pagka kunyari ang document nila na gagawin ay A4 size, so 8x10, 5x7 o A3, and that is per inches, no? So tayo, since ang gagawin natin ay logo or what do you call this, a font, gagamitan natin ng pixels. Kasi ang isa pong document sa Photoshop binibilang through pixels. So meron tayong pixels per inch, meron tayong pixels per centimeters. Ngayon naman sa color mode po, ang RGB at CMYK, mostly CMYK ginagamit natin sa imprenta. And ang difference po niyan ay halos 0.1 lang. No? Kaya lang, they have 4 different colors, not like RGB. Kasi si RGB parang compressed na ito eh. Not like CMYK na raw. So, doon lang po siya nagkakadiferensya. Pero mostly ngayon, yung mga printing shop na digital na, mas gusto nilang magawa sa RGB. Pero iba yung kulay ni CMYK. Medyo mas parang ano siya ng 1 point lang naman yung difference. Ganun. Or 0.1. So something talagang very minimal. Go ahead po.
So pagka magpapaprint po sa labas, ano po bang dapat si MYK ang naka-default o RGB pa rin po? Hindi, depende sa ipapaprint mo. Kung ang ipapaprint mo, kunyari, imprenta, gagamit ka ng malalaking makina ng mga Heidelberg, yung mga ini-imprenta na magazine, yung mga ini-imprentang posters. So, halimbawa po, mga annual report, magazine, halimbawa. Ayan, yun po, yung mga ginagamitan ng imprenta, mostly si MYK yung, pwede mo naman tanungin yung imprenta kung okay. Kasi dati nga yung JPEG, hindi nila ina-accept pero ngayon, pwede na sa kanila yung JPEG through PDF file, JPEG, pwede yon. Pero dati, dapat ang file mo PNG or PSD. Kasi kailangan nilang kuhanin yung tamang saktong font nung texto, yung mga ganun. Pero ngayon, it doesn't matter. Kumbaga parang depende na sa imprenta. Tatanungin mo na lang sila kung ang requirement ba ninyo si MYK o RGB. Pero kung mga ganyan po, usually kung imprenta talaga, si MYK. MYK po. So pagka halimbawa po bang nagawa ko siya sa RGB, mabilis lang po ba siya? Di ba? Tapos biglang sinabi ng imprenta, ay si MYK dapat. Mabilis lang po bang i-convert yung RGB na finished product to si MYK? Ano po sir, ganito po yan. Bago ka po gumawa, tatanong mo muna yung imprenta kung ang concern o ang requirements nila si MYK o RGB. Kasi kung gagawa ka na hindi mo alam yung requirements ng imprenta, yung magdodoble ka ng trabaho. So yung iba, tinatanggap nila sila nag-convert. Yung iba naman, ayaw nila kasi wala silang mga artists. So diretso imprenta na. Okay po. Okay, so thanks, balik na Heads. po tayo. Okay. Thank you. Balik na po tayo, no? So, opo. Pagkapasok ko lang, saan po makita itong recent coach? Ano po? Sorry. Saan ko makikita yung recent? Yung alin, sir? Yung recent. Recent. Sa file. Sa file, okay. Sa file. Oo. Sorry. Sorry. Okay po. So, ano po i-create ko na siya. Gagawin na natin siya. So, ito na siya. Kung mapapansin ninyo, square format siya. No? And palagi yan, pagka gumagawa po ako, meron akong ruler. So, for you to be able to hit the ruler, sa keyboard po, Control R. Lalabas si ruler. Tapos, ilalagay natin kay ruler per pixel. Pero pwede namang wala. So, depende lang sa inyo. Ako medyo maarte lang talaga ako. Kailangan ko lang na ruler. Kasi para alam ko yung ginagawa ko. Then, you can do guidelines na. So, itong ating guide. Ano po yung kinlik nyo po? Po? Ano po yung kinlik nyo para lumabas yung color? Control R. Control R. Okay, thank you. So, babatakin niyo po dun sa ruler, may lalabas na guideline. Ito to po, yung line na guide niya. So, lalabas siya. Hello, Coach. Hello po. Hindi po ma-open yung open lesson ko, Coach. Hindi mo ma-open yung... Sa file lang, file tapos new. Okay. Tapos create mo yung height mo tsaka width 3,000 pixel. Weight 3,000. Paano yung gumagalaw na ganyan? Ang weight? 3,000 din. 1,000 din. Ano pa ba? Tapos, 72. 72 resolution. RGB. Opo. Tapos RGB. 72 RGB color. Opo, yung color mode niya. Ano pa ba? Tapos 8-bit. 8-bit. Okay na po. Pwede na. It's create. Okay na po. Thank you. Okay. Sige po. May katanungan pa? Coach, yung ruler, pwede rin lagyan ng bleeding, no? Oo, pwede rin. Pwede rin mag-bleeding. Ano po lumalabas yung mga line na light blue? I-drag mo lang yung ruler. Sa ruler po, dito, ilagay mo yung cursor mo doon, tapos i-drag mo lang, papunta ron, may lalabas na linya.
Okay. Tsaka sa taas. Bakit walang color yung sa akin? Meron yan, white lang siguro yung ano mo, back. Ano, Right. saan ako mag-click nun? Meron yan, mamaya. Lagyan natin. Automatic yan, ganyang kulay. Default niya Default blue. white. So di ba ang saya natin? Andito pa rin tayo sa background. Matatagalan pa sa background. Okay. So, kaya yan. Pwede naman Ako na hindi rin yung... color, no? Option mo rin. Yeah, pwede. Okay. Tanggalin natin yung ruler para wala tayong problema. Yan. Ang dami kasing ano. Ikaw problema sa ruler. Wala yung ruler yan. Pwede naman control H nyo lang, control Hindi H. ba nakaisip ng ruler? Ako. Okay. For guidelines lang naman yun, di ba, sir? Oo, guide lang natin yun. For Kasi guidelines lang naman. para maisentro mo ng maayos yung text mo. So, okay. Okay na tayo. Meron na tayo lahat na document. May canvas na. So, may canvas na tayo. Mag-umpisa na tayong gumawa ng background. Ha? Yes, Okay. Alam nyo na yung toolbar kung nasaan. Nasa kaliwa. Ang toolbar natin ay nandito. Yan. Ito po ang toolbar. Sa kaliwa, sa banda. Kita nyo po? Yes po. Yan. Ito siya. Ito. Yan. Ito. Ito yung mga toolbars natin. Okay. So, ang unang-una natin na gagawin ay mag-create tayo ng rectangular. Okay. So, i-click po ninyo si rectangle tool. Nasa ibabaw lang siya ng kamay. Yan. Ito po siya. Nasa ibabaw ng kamay. Sa kaliwa. So, rectangle, no? So, nakuha natin si rectangle. Ngayon, idadrag natin siya papunta rito sa document natin. Ay, nag-iba na yung kulay. Nag-iba ng kulay. Magic. So kung mapapansin nyo ngayon, dun sa panel ng layer natin, ito po ang ating layering panel. No? Nandito sa kanan. Tingin po sa kanan, sa bandang baba. Ito po ang layer, ito ang channels, ito yung path. Tawag po dito sa mga ito ay panel. No? So may panel tayo. So kanina yung background natin, isa lang, nadagdagan na siya ng rectangle. No? So andito na si rectangle ngayon. Ngayon, ang gagawin po natin kay rectangle, lahat po may rectangle na. Yes. Isa pa lang sa akin. Yung white pa lang. Background pa lang. So magke-create ka po dito po sa kaliwa, dito sa toolbar. I-click mo po yung rectangle tool. Yes po. Pag na-click mo na po yan, gagawa ka po dito. Susundan mo lang yung square na nandito sa natin, pasteboard. Nag-iba kulay. Opo. Ito sa akin, coach. Nag-iba po yung kulay? Oo. Ako, sira na yung monitor nyo. Okay. Pero okay lang, naging gray. Naging gray. Hindi pa natin ginagawang gray, ah. So, ganito, gagawin natin, ah. Gagawin natin gray yan, eh. Kasi, so, since nandun pa tayo sa rectangle tool, yung ating cursor, parang crosshair. So, the best thing to do is, punta tayo dito kay move tool, no? Para mabalik yung ating cursor, no? Or pinakamaganda, i-type nyo lang si letter V as in victory. Shortcut. Or shortcut. Opo. So kung meron na po tayo niyan, ang gagawin natin, babalik tayo dito kay panel ng layer.
Tapos, i-double click natin ngayon itong rectangle na to. Ito po. Ito, i-double click natin yan. Lalabas ngayon yung ating color picker o yung ating color option na panel. So, mapapansin nyo, no, yung nakalagay sa ibabaw, color picker, solid color. Nakikita po ninyo? Hindi ko po mapalabas. Yes, coach. Yes. Yan. Ayaw. Double click nyo po. Copy, coach. Copy. Color. Ano yung pinindot niya? Double click mo lang yung layer. Double click si itong rectangle. Rectangle 1. Oo, double click nyo lang siya. Tama kaya yung ginagawa ko, coach? Tama yan. Basta lumabas si color picker, tama yan. Manalig ka. Manalig. Kaya mo yan. Parang hindi lumabas iba sa akin. Oh. Click nyo lang yung layer. Parang lumabas layer style. Coach, bakit wala akong ganyan, yung rectangle 1? Ibig sabihin, ay ano ba yun? pag wala kayo nitong rectangle 1, hindi ninyo na-click yung rectangle dun sa toolbar. Hindi kayo nakapaglagay ng rectangle. So, ulitin natin sa toolbar? Oo, ito po siya sa kaliwa. Ay, wait lang po sa asap ka na. Doon sa ibabaw ng kamay. Oo. Parang matatapos si matatapos si 3D text ng 3 oras. Okay. So lahat po ba may rectangle 1 na? Yes. Meron na po. Taas po yung kamay ng wala pa. Question po. Apo, sige po. Sir, di ba pag sinelect po natin si rectangle 1, meron pong lumilitaw na node, yung malilit na square. Bakit po wala sa 2020? Ano po? Itong nasa ilalim niya. Opo. Hindi po, yung mismo sa working area po. Ito po? Opo, yung pag pinindot natin yung, di ba, sa working area po sir, hindi po sa layer. Pag pinindot po natin si rectangle, lumilitaw po sila, yung pong malilit na square. Wala. Oo. Kasi yung cursor po natin naka-move tool. Yeah. Okay. Thank you, Coach. Yung alin? Yung cursor po naka-move tool. Sir, pwede magtanong, sir? Sige po. Ba't wala talaga ako? Wala pa lumabas sa akin na layer. Ulitin mo. From the beginning. Sige. Ulitin natin, ha? Shoot, na-install nyo, ha? Hindi Photoshop. Sir, walang layer sa akin. Hindi lumabas. Walang layer. Sige. Magkakala ako ng layer. Nalaglag yung cam ko, ha? Coach, hanggang dyan lang ako dyan sa adjustment na yung lumalabas sa akin. Itong baba mo, itong mga baba ng layer, channel, path, wala yan. Ano? Yung layer, channel path, wala pa? Yung pababa niyan, wala. Sige. Ang gagawin mo, pumunta ka dun sa menu bar. Yung menu bar natin nandun sa taas. Window. Click mo yung window. Tapos, hanapin mo si layer. Pindutin mo si layer. Yan. Hindi pa naman natin kailangan si channel tsaka si path. Kaya okay lang. Si layer lang pindutin. F7. Yan, F7. Okay. Thank you. Kita ko na siya. Okay. So ano po, balik tayo. Erase. So wala na tayong ruler. Tinanggal ko na yung ruler. Magkakaroon na lang tayo ito po. Ito, pipindutin po ito, rectangle. Nasa kaliwa po na baba. Ito. Ito sa baba. Yan, ha? Tapos po, pag napindot na natin yan, pupunta po tayo dito sa mismong working area natin. Ito pong square na to. I-drag nyo lang po yan. Hawakan nyo yung mouse nyo pababa. Okay. Okay.
Tupperware daw. Tupperware. Lagyan mo na ulam. Tupperware party, may nagbibenta, nagde-demo. Ikon ba yan? Sir, iba Okay. lumabas sa akin, kulay orange yata to. Ano yan? Legit yan, orange. Kung ano po kasi yung foreground color, yun Okay. lalabas. Okay lang po So, yan. lagay natin yung foreground natin ng puti. Ayan. Pindutin nyo to. Mapapalitan mamaya po yan. Ito, ha? Ito po, ito. Pindutin nyo po ito nasa baba. So, pag pinindot niya, lalabas itim. Para mapagpalit niyo siya, pindutin niyo po yung arrow na dalawa. X. So, magiging puti. Yan. So, lalabas po dyan ay puti na background. Puti na layer. Ano? Saan po? Sa baba. Ito po. Yun. Kita niyo po? Okay. Yan. Na po. Shortcut niya Okay. X. Oo, X po yung shortcut niyan. Ayoko nga mag-shortcut kasi baka lalo na magkagulo-gulo. Hindi, para mapakita ko rin yung gamit ng toolbar. Okay? So, ito po. Ngayon, papalitan na natin siya ng kulay. So, kung mapapansin po ninyo, dalawa na yung layer nyo doon. Kita nyo po, dalawa na ba yan o isa Yes, pa sir. rin? Dalawa na, sir. Yes, Coach. Isang background sa rectangle 1. Okay. So, kung meron na tayong background tsaka rectangle 1, pabalik po tayo dun sa cursor. Gagawin natin siyang move tool. Tapos, double click lang po to. Double click. Double click yung rectangle 1. Opo. Lalabas po yung color picker. Lumabas yung sir. Baka layer style mapindot nyo. Layer style. Hindi. Wag yung Layer style. dun sa Hindi, square wag yung mismo. ilalim. Oo, dun lang sa rectangle po. Doon lang tayo sa may rectangle. Tabi ng mata lang. Yung tabi ng mata. Ayan. Oo, wag ito. Ito okay na. Ay, wag yan. Layer kasi lalabas yun. Ito ang pinipindot nila eh. Ito eh. Yung layer. Tabi ng mismo. mata. Tabi ng mata. Oo. So dito po tayo sa may puti. Itong puti na ito. Ito. Yan. Ito to. Pipindutin niyo po ng dalawa. Po? Wala ba akong rectangle 1? Ano daw? Wala po lang siya rectangle 1. Okay. Balik tayo sa rectangle 1. Ang rectangle po, dito niyo po siya kukunin, sir. Sa kaliwa na toolbar. Tapos, Nakita niyo po yung toolbar sa puti. I-click niyo po yan. Pag na-click niyo po yan, i-drag niyo po yan papunta dito sa square para po magkaroon kayo ng rectangle 1. Coach, may kumamp up dito. Adobe Photoshop could not use the rectangle tool because the scratch discs are full. Ako, sira na yung computer mo, sir. Ano yan, sir? Ano sabi ulit? Could not use the rectangle tool because the scratch discs are full. Puno na yung scratch disk mo. So, ibig sabihin, sir, yung memory po ng computer mo, kapos na para gumawa si Photoshop. So, ibig sabihin kasi malaki yung requirements ni Photoshop. So, scratch disk na yung ginagamit mo. Ang pinaka-the best nyo po na gawin, kung yung mga hindi na importante na file ninyo, kung meron kayong pwedeng paglagyan na external na hard disk, ililipat nyo po yun para po lumuwag yung inyong espasyo o yung inyong tawag dyan, physical na space. So from there po, magagamit po ninyo ng maayos yung Photoshop nyo. Opo. Kasi mamaya po konti yan, pag pinilit nyo, magka-crash po yan. Ko-collapse na yan, di na matutuloy yan. Nakain na naman to. Sir Mark? Okay. So, ganito po, no? So, tuloy-tuloy na natin. Meron na tayong square dito and meron na tayong rectangle 1. So, para po magkakulay sa rectangle 1, kailangan natin i-double click po yung layer na yon. Doon po sa loob lang ng puti, double click.
Pag dinouble click po natin yan, lalabas po ngayon yung color option, yung color picker, makikita nyo. Yung may pula, may itim, may gray, may puti. So kung bakit po puti, pula, itim at gray yung nandiyan dyan, kasi ito pong color slide natin nakasagad sa pula. So habang binabago mo po yung kulay niya, nag-iiba rin po yung kulay doon sa ating color option. Yan. So, ganyan po siya. Ngayon, ang gagawin po natin dito ay gagawin lang natin color gray, yung ating rectangle 1. So, the best na gagawin ay, kasi kung dito tayo magpipick, kukuha ng kulay, magkakaroon, ay hindi tayo magiging magkakaparehas ng kulay. So, para pare-parehas tayo, ang gagawin po ninyo, dito po may number po dito sa ilalim ni RGB. Ayan po si RGB, 145, 144, 144. Pero ito po ang Pantone color natin. So ito yung susundin natin lahat pare-pareho para iisa lang yung kulay na gagawin natin. Okay? So ang number po na ilalagay natin ay 78, 78, 78. So tatlong 78. Okay? So, meron na tayong color gray. Okay po? Nasundan? Okay po. Okay po. Okay po. Yung kulay po sa akin, black instead of gray. Ito po, tingnan niyo po yung nasa ilalim nyo kung puti yung nasa ibabaw. Ayan. I-click nyo po ito kung itim yung nasa ibabaw para ma-switch siya. Yung foreground sa background. Opo. Okay? So, ito gumagana for me. Ayaw gumana. Gumagana. Kahit po i-click mo dito, ito kasi pag kiniklik, nagbabago siya ng kulay. Hindi siya nagana sa'yo. Baka parehas white yan. Hindi. Kapag clinic-click ko po siya, bumabalik po ako sa color pixel background color. Anong color pixel? Pag clinic nyo po ito, nabalik kayo sa color pixel? Opo. Ito po. Papakita ko po sa inyo. Wait lang. Kung makikita. Kapag i-click ko po to, wait lang. Nakikita niyo po ba? Opo. Mga kaibigan, pamain na lang po Charot. Kapag clinic ko po to, yan, gumaganyan siya ulit. Eh, sa color siya naka-select. Oo. Tapos kapag clinic ko yung 7878, pag in-enter ko, black pa rin siya instead of gray. Sa kaliwa mo, ano? Oo, patingin nga. Mars, kailangan yung paki-share screen, paki-share screen. Kailangan yung parang araw na paki-share screen. Hello? Mga Mars, pwede isa-isa lang. Maganda siguro kung naka-share screen. Share screen mo, sir, para ma-advise din namin. Okay, natin. Mag-stop muna ako ng shares ko tapos ikaw mag-share screen. Yan. Video, vlogger ang dating. Sige, patingin ako, Mars. Asan ba? Patingin. Wait lang, hindi ko po alam kung paano mag-share screen. Hindi, sige, ano na lang. Nasa ibaba. Tingin mo na lang dito sa akin. Oh, actually, nandyan lang yan sa baba ng Zoom. Yung kulay green. Kulay green, tabi ng chat. Saka record. Doon sa mismong screen ng Zoom. Pakita mo na lang sa akin. Tingnan. Okay na po. Okay na siya. Okay na? Hindi. Clinic ko siya kasi, kaya ayan na po, nag-gray na po siya. Good. Good. Okay. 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 Good explore.
Yan, ganyan talaga, alam nyo, ganyan talaga ang Photoshop, experimental. So, guys, pag pumasok kayo sa larangan ng design, ng graphics, ang unang-una natin kailangan gawin yung pasensya. Kasi ito pong pinapasok natin na gusto nating trabaho, problema po ito. So, ang trabaho natin ay taga-resolve ng problema. Yan. So, since gray na yung screen mo, mapapansin po ninyo, no, pag nilakyan ko siya, meron siyang, ewan ko kung nakikita nyo sa screen nyo, pero dito kasi, makikita mo may mga guhit-guhit siya eh. Paano po palakihin yung screen? Control plus lang po. Sandali po ha. Itong... O sige, gawin ko muna tong ano, gawin muna natin tong gray. Ang susunod po natin gagawin dito i-gradient natin, no? Opo. Opo, Deo, sige po. Guys, paki-mute nung ibang hindi nagsasalita, please. Hello, sir. Sige, Deo, go ahead. May tanong ako, paano po? Hello, sir. Kasi Saksak mo, Beb. Paano po ba yung, anong gagawin po, sir? Ano po yung computer mo yung yung may scratch disk? Oo. Anong gagawin po yung, sir? Ayun po, kailangan po ninyo muna kasi, actually hindi naman kahit hindi sa Photoshop eh. Dapat po yan malinis nyo yung physical disk nyo, yung pinaglalagyan mismo ng mga dokumento mo. So, dapat malinis siya para gumaan siya, matanggal yung ibang laman na hindi naman kailangan. Or, yung pwede ka pong bumili ng external na hard disk, tapos doon mo po i-imbak lahat yung mga dokumento mo. So, bali, dapat yung C mo, yung C folder mo, o yung part na yon, kakaunti lang yung laman. Kasi pag yun po yung nasagad, yun nga, magkakaroon ng problema na ganyan. Actually, hindi naman siya problema, pero kaya lang hindi mo siya magagamit ngayon dahil nga naka-scratch disk ka na. Either magbubura ka or magtatanggal ka o ganun po mangyayari para lumuwag yung physical disk. Okay, sir. Salamat. Okay. Coach. Wapa. Hello, sir. Yes po, Ba't yung John. sa akin ayaw mag-gray? Sandali po. Nasaan na po kayo na part? Ito, wait. I-share ko lang. Share ko screen ko lang. Ito siya, sir. Diba? Ito na pala. Wait lang. Ito na siya, sir. Diba? 7878. Walang nangyayari. Ulitin ko, sir. Bato. Nangyari. Oo. Dapat naka-move tool. Hindi nga nakapili. The gradient na yan eh. Ay, Dun sa pinaka... Sir, wag yung gradient. Doon ang ito. message, sir. Ito, kanya, buray ko itong isa. Diba 7878? Hindi siya hindi siya nagbabago. Pero naka-feel ka dun sa taas eh. Oh. May laman naman yung... Oo nga, sir eh. Tataka nga ako eh. Ulitin ko po Ulitin mo lang. Ano sir, ganito sir gawin mo. I-refresh mo si Photoshop. Okay, sige sir. Oo. Kasi minsan po, yun yung technical issue. Nagbabagyata siya no? Oo. Totoo yan kasi... Yung film mo tol, gawin mong solid color. Sa Saan yun?
Sa taas. Taas, solo left, dapat. left side po. Naka ano siya, Naka-stroke. naka-stroke siya. Ay, oo, Ito. sige. Solid. Naka-stroke ka. Opo, naka-stroke. Saan yan? Ito. Sa taas. Sa left Taas upper. mo, taas. Left upper. Left. Ito. Ay, teka lang, di pala ako nakashare. Sorry ah. Pasensya na. Ito. Ayan po, yan. Yung may guhit. Oo, May guhit na red. okay. Yung may guhit na red. Yung may red. Ito. Yung may red. Then, Hindi po, hindi ito. yan. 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 So, ang business stroke, gawin mo siyang Solid. kill. Yan. Ito. Solid. Hindi po yan. So, yan, Oh, solid. Ayun. Okay. Oh, yan. Thank you. Okay. Okay. Teka lang. Magaling ko lang yung ko. Okay na. Oo. Perfect. Okay. So, thank you. Back to gray. Okay. So, naka-gray na po tayo ngayon. Nakikita niyo po yung aking screen. No? So, ngayon po, magagawa tayo ng gradient. So, lahat po naka-gray na. Yes, coach. Naka-gray na po, no? Yes, coach. Skype sa akin. Okay. So, dito po, sa ilalim nito, makikita natin yung ating layer style. No? So, layer style. Ito may layer mask, adjustment layer, create new group, create new layer. Yan. So, meron ding view dito, meron din pong adjustment tayo dito. No? So, nandito po may gradient map din. Okay, so ang gagawin po natin dito, maggagawa tayo ng gradient overlay. Ito po siya. So ang clinic po natin doon, yung FX, yung layer style ng FX po. Tapos gradient overlay. Gets po? Yes, coach. So ngayon sa gradient overlay natin, ang kailangan po natin ay gray or black and white. So i-click lang po natin yung gradient na yon na nandoon. Gets niyo po? Yes, coach. Okay. Okay. So kasi ngayon ako naka-orange. So punta tayo sa basic. Ayan. Okay. Ayan. So, ito pong blend mode natin, naka-normal yan. Kailangan natin i-change ng soft light from normal to soft light. Soft light. Coach ulit. Maliit kasi yung screen. Nasaan ka po? Nasaan na? Okay. So naka-normal siya sa default, no? Naka-normal. Pag binuksan mo yung blend mode. Ang gagawin mo, i-click mo lang siya, drop down menu, hanapin mo si soft light. Soft light na tayo. Soft light. Opo. Nasa ilalim. Ito po yung ating yung blend mode. Blend mode. Opo, ito. Naka-normal po yan yung default niya. Saan po banda? Ito. Balik tayo layer style. Dito po yan ito po yung rectangle. Bababa po kayo dito, makita nyo FX. Sa FX. Sa FX, pag clinic niyo yan, nandito po yung gradient overlay, nasa ilalim ni color overlay. Pag clinic niyo po si gradient overlay, lalabas po yung ating layer style. So, lalabas po ngayon, naka-default siya ng normal, gagawin po nating soft light.
Okay po. Hindi po. So si gradient dapat po siya naka black and white. Tapos ang opacity po natin, gagawin nating 50%. Ayan. Tapos ito pong makikita nyo yung angles. Ito, kita nyo itong angles na to. Gagawin po yung 40% or 40 degrees. 50. Saka 40. Vanessa, nakakasunod ka? Hindi ko po sure. Ayan. Sir, Tama. pwede ba yan? I-fit to screen mo lang yung yung fit to screen mo sa window para malaki rin makita mo. Reverse talaga, coach. Share screen mo nga, sir, para makita, ay ma'am, para makita natin yung Reverse talaga siya, coach. Yan ba? Dapat kasi malaki rin nakikita mo. Maliit eh. Ano ka pa buhat? Gamit mo po laptop po, sir? Naka-laptop siya eh. Laptop po. May view option dyan sa taas eh. Tapos fit to window. Ito ba? Saan ka ba, ma'am? Diba nakita may screen, may green sa taas? Yung you are viewing. Oo, yan. Katabi niya. May view options. Yes. Tapos, Hover mo yan. fit to Hover. window. Tapos fit to window. Tapos, original. Hindi, fit to window Oh, lang. fit to window po. Fit to window. Fit to window po yung gamit ko. Maliit pa rin? Maliit na. Apat na Saan yung po, mata. saan po ba gawa yung laptop niyo, ma'am? Joke lang. Dapat malaki na yan eh. Oo, kasi naka-fit ka na eh, no? Fit to window. Anyway, ma'am, nakita mo po yung yung gradient o hindi pa? Ang ginawa ko, wait lang. Okay. Kinlik ko yung gradient. Opo. And yung scale is 40%. Degrees po tayo. Yung angle is 40%. Ay, angle is 40%. Tapos yung scale ko, Opacity po, 50%. Yung scale, 100 po. opacity. Parang wala po yung opacity. Sa baba ng Nandun- blend mode. Nasa itaas po siya ng gradient. Ayun, sa may reverse. Taas ng reverse. Taas ng reverse. Yung scale? Hindi, angat ka pa ng konti. Tama ba? Tabi ng Ayun, opacity. Tabi ng opacity. Nasaan yung opacity dito? Wala man. Andyan lang yun sa Ayun, di ba? May ano yun? May blend mode, opacity, gradient, style, angle, saka yung scale. Style, radial, angle. Oo. Yun, di ba yung opacity? Ay no. Umano ka lang sa nun, papuntang right side. Merong doon. Merong blank doon yung box. Na box doon na may percent. Makikita mo doon yun eh. Palitan mo siya ng 50. Gagawin siya 50%. I-type nyo lang yung 50. I-type mo lang. Sa scale? Hindi. Opacity. Hindi. Sa taas, sa taas, sa taas. Sa taas. Hindi sila nagalaw? Share mo screen mo. Share mo na lang para makita nyo. Share mo na lang para ano.
Ayan po, kita nyo na. So, tawag dito, Vanessa, okay na? Nakita mo na? Hindi ko po sure. Pero, Hindi po kaya sa version po niya yan. Ano pong version ng Photoshop gamit niyo? Version? hindi, pero lahat po nung version may ano naman, may opacity. Yeah, meron. Okay, share screen. Tignan natin. Share screen na lang po. Sige po. Paano yun? Mag-share? Ayan, Hello, Coach. Opo. Hello? Sa baba po, katabi, malapit sa chat, sa baba, may Sabi- share screen. Swap shared screen ba yun? Alt, ano mo na lang, Alt S. Alt S. Yan. Makaka-share ba siya, Coach, kahit naka-share yun sa'yo? O, kanina kasi nag-share si ano. Ayan, sige nga, tingnan natin. Alt S mo. Alt S na ako eh. Ayun po sa may baba po, makikita niyo yung chat, yung may share screen, yung post at saka stop. Yung pong share lang pala at saka chat na magkatabi. Tabi po sa chat at saka sa record. O, katabi po Yun, yan yung yun. share screen. Yung kulay green. Pag clinic niyo po yan, tatanong niya kung anong screen niyo yung isi-share at yun po ang i-click niyo tapos i-share po. Pindutin niyo yung share. Andyan lang ako sa baba. Okay, Vanessa, ganito na lang gawin natin. No? Since, tried na lang na makasunod, pero get back to you siguro after namin makagawa ng background. Okay? So, para... Ano po? Sige po. Okay, sige. So, gagawa lang kami ng background tapos babalikan kita, ha? Sige po. Okay. Coach? Sige po. Coach, hello? Apo. Coach, makikisuyo lang po. Sorry ka ba? Kararating ko lang kasi ng bahay. Umabol lang ako. Tanong ko lang po yung phantom ratio natin ay color. Kung ano po, kung anong number. 70. Oh, 7... Tatlong 7-8 po. 7-8, 7-8, 7-8. Okay. Sige, thank you po. Okay. Coach, wait Kaya- lang, may question ako. Sige po. Yung sa akin naman po, yung gradient niya, puro box nag-a-appear. Excel. Opo, Pwede pag, pong, kaso dalawa yung gamit kong puro box. Yung box, basic, blues, purple, pinks. Ano po yung pwede kong pindutin dito? Or settings po? po. sa gradient. Sa gradient po. Basics. Basics? Okay. Basics, ma'am. Basics. Yung nandun sa taas May po, gradient. yung unang-una. Pinaka-doon. Yung unang-una po. Okay. Go. Tapos yung Yung una black pong and box. white. Pangatlo, black and white. Okay. Okay po. Okay na po. Thank you. Okay. So, yun po. Papalitan mo yung normal to soft light. Opacity ng 50%. Tapos, change mo yung angle ng 40%. 40 degrees. Tapos, okay na. So, lalabas po dyan ganito. No? Magkakaroon tayo ng ganito. Kung napapansin nyo po, yung gradient natin, parang may mga linya, di ba? Hindi siya magandang tingnan. So, may solution po dyan sa mga lines na yan. I-share ko lang sa inyo para if ever na gagawa kayo at ma-encounter ninyo to, simple lang naman siya. So, ang kailangan po natin muna, si rectangle po,
kailangan natin i-convert as a smart object, no? So right click po tayo dun sa layer. Ito po yung layer, nag-right click ako. And then convert to smart object. Ayan po. So, ang smart object po isang napakagandang feature ni Photoshop, no? Kasi si smart object po, kahit na sinave mo na siya kung ano man, kunyari sinave na PSD5 at gusto mo siyang palitan ulit sa susunod na araw o sa susunod project mo, ang kailangan mo lang gawin is i-double click siya. Ay, teka. Sumama yung isa. Saglit, ha? Ang kailangan mo lang gawin, i-double click mo siya. And Coach, question. Nung Opo. nag-spotlight ako, parang almost naging white na siya. Meron kaya kung kailangan i-adjust sa opacity or something. Paano po? Parang nung kinonvert from normal, nung kinonvert ko siya to soft light, parang naging almost white yung hindi na siya gradient. Hindi siya nag-gradient? So, nung nag-soft light, pero nung normal, naka-gradient siya. Paano? Dapat normal na lang. Normal po tayo. Normal siya pagka after ng Okay. Teka. Pag binalikan ulit, pag yung effects ang kinlik ko, nakalagay sa kanya normal. Pero pag dun sa sa panel dito sa sa rectangle 1, kinlik ko yung gradient overlay, soft light naman yung nakalagay. So okay lang. Tama naman siguro yung coach, no? Normal lang, soft balik light mo lang po sa doon. normal. Okay. Okay. So, okay na po tayo. Ang gagawin po natin, no? I-convert lang natin siya sa smart object. Tapos, pagka naka-smart object na po tayo, ang unang-una natin gagawin kailangan natin pumunta sa filter. Ayan. Sa taas po siya, si filter. Ito po. Nasa menu bar. Tapos po kay filter, punta tayo kay noise. Ito po si noise. Tapos mag-add tayo ng noise. Yan. So nandiyan na tayo kay noise. Amount, pwede pong 15 or 16. So sa 15 po ako pumunta. And then, ito pong distribution dapat naka-uniform at hindi naka-click si monochromatic. Okay, so hit OK. Yan, kung mapapansin nyo siya, naka-noise na siya. And then, balik po tayo ulit kay filter. Ay, wala. Sorry. Balik tayo ulit kay filter. Tapos, balik tayo kay blur. So, select natin si Gaussian blur. Nakakasunod po? Yes, coach. Yes, coach. Nakakasunod po. Okay. Pagka naka-Gaussian blur na po tayo, ang radius po natin na ilalagay ay pwedeng 30 pixels. Pixels, So, hello? Opo. Ito po yung wala. Ito po yung meron. So, mapapansin nyo, no? Yan, may difference na siya. So, hindi nakita yung guhit-guhit niya. Okay. So, gagawin ko po ngayon dito kay rectangle, lalagyan ko siya ng
i-rename ko siya ng background. Kailangan po lagi tayong nag-rename ng ating layer para hindi tayo naliligaw. Lakas yung TV ni Joel. Ay, sorry. Paki-ano po yung electric fan tsaka yung TV. Sir? Sir, kasi lang po. Apo. Basta yung sir nakita ko parang dalawang layer lang. Sa akin parang naging tatlo. Opo, kasi po naka-hide na po. Hinide ko lang. Ito lang po yun, nasa kaliwa. Ay, nasa kanan. Kanan. Opo. Okay po. Okay po. Thank you, sir. Nakita ko na po. Yan. So, nandun po yung smart filters natin. No? Yung Gaussian blur. Tsaka yung noise. So, ngayon po, pinangalanan ko siya ng background. Yan. So, meron na tayong... Sorry, yung Gaussian blur, 30 ba? 30? Opo, 30 po. Pero ano po yan depende dun sa inyo. Kasi depende dun sa mga gagawin ninyo. No? Either pwedeng mas mataas pa or mas mababa. Depende sa gusto mong palabasin dun sa background mo. Kasi minsan may background na kailangan na parang magmukha siyang madumi or madungis. No? So iba yung ginagamit nila. So depende po. Ito po for the sake of tutorial lang. Parang wala kasing effect sa akin. Parang pareho lang. Alin po? Yung noise? Yung smart filter. Opo. So kunyari ginanyan ko to. Wala po kayong nakikita na parang noise doon sa ano niya. Ito ganito. Ayan po, itong noise na to, hindi nyo nakikita. Nung nag-Gaussian... 15 nga lang ako. Nung nag-Gaussian blur kayo, hindi nyo na po siya makikita kasi po, na-blur na po yung noise na ano na siya, parang na-wash out na yung noise natin. Opo. Pero nung pag ina-hide ko yung Gaussian blur, kitang-kita po yung noise. Pero nung... Opo. Kasi po, pagka nasa ibabaw na mismo nung filter, yung isang filter, matatabunan po siya unless na naka-overlay, multiply. No? So dito po kasi, pinatungan na ni Gaussian blur si noise, kaya hindi mo na makikita si noise. Ngayon, pagka in-uncheck mo si Gaussian blur, lalabas si noise. Makikita mo siya ulit. Pero kung si noise ang i-uncheck mo, hindi mo pa rin makikita kasi nasa ilalim po siya. Natatabunan po siya ng Gaussian blur. Okay po. Pag in-uncheck ko po itong smart filter, balik po ako doon sa gradient na may mga guhit-guhit. Pagka chinek ko po ulit siya, mawawala po yun. Ang lalabas po makikita natin si Gaussian blur. Okay po? Okay po. Sige. Okay. So now po, ang gagawin natin ay mag-create tayo ng text. No? So go to your font or text sa toolbar. Yan. Gamitin natin yung horizontal. And yan. Type tayo. Ano bang naglalagay natin? Nalagay natin. Type nyo kaya yung ano nyo, nickname or maiksing pangalan lang siguro. Kasi pag mahaba, hindi siya kayanin. Okay. So, sa akin ay Rob, kunyari. So, yung pong binigay ko kanina na font, which is December. December. Pwede natin siyang gamitin para lang uniform yung font natin. Pwede nyo rin siya i-type para mas madali. Wala pala ako, no? Ay, hindi mo pa na-download.
Coach, hindi po ako makasulat. Bakit po? Sinusulat ko po yung name ko, hindi siya gumagalaw. Pero nandito ka po sa font. Yes po, na-check ko po yung text. Drag mo doon. Drag ko siya. Horizontal. Oh, yung horizontal po, i-click mo po siya dito. 'Di ba? Wala eh. Hindi talaga. Wala po sa inyo. Wala po. So, ito po yung i-click natin, si text. Tapos, lalabas dyan yung parang cursor na yan. Wala po kayong ganyan? Wala po. Patingin nga nung inyong share screen. Wala po siyang font size. Nasa inyo na lang po. Ano po? Walang font size? Oh, I mean, discretion nyo na kung anong gaano kalaki. Oh, pwede po. Kayo nang bahala kung gaano kalaki. Kasi babatakin naman natin yan eh. So, palalaki naman natin yan. At pag-click mo ng text, i-click mo lang dun sa canvas. Tapos pwede ka na mag-type. Okay po. Coach, baka wala siya sa layer ng text. Hindi siya makaka-type talaga. Hindi, pwede pala. Pwede makatype. Nandito na po ako. Teka, silipin nga. Samba. Patingin nga. I-intrigue ako dyan sa... Let me just share. Okay. So... Nasaan na ba yun? Ito ba yan, Mars? Yes. Makita yung Share screen po kaya. Wait lang. Sige. Dito po ako. Yan. Tama, yan nga. Tapos, horizontal Yan. type. Horizontal. Tapos, i-click ko po dito. Magta-type po ako ng name. Wala. Oh my God. Meron na agad. Yung size, sobrang liit pala. Kaya hindi mo makita, naka 12 points ka. Oo. So, Adjust mo to, i-click mo yung 12 points mo, gawin mo 72. Yeah. 72. Yan. Maliit pa rin. Ay, maliit Okay lang rin. muna. 400. Gawin mo 400. Oh, yan. Kaya maganda yung ano. 500 na ito. Oh, 1,000. Ay, type mo na lang. Type mo na lang yung 500 or 400. Para lampas yan. dun sa ano. Yan. O, type mo ngayon yung pangalan mo. Sige. Tapos i-highlight mo yan. Walang ganon, Mars. Ay. Walang Pero ganon, gray pa rin Mars. siya. Hindi, talaga ganyan, sir. Okay lang. Sige. Okay lang yan. Ganyan. Yes, sir. Carry na. Okay. Sige. Bakit mo kaya? Sir, kasi po yung background tsaka foreground sa left side lower part. Pareho sila. Parehas to eh. Dapat i-click mo to nasa kaliwa mo, sa baba. Lower part, left. Ito. Left lower part. Ito, yung dalawang box na magkadikit. Sa kaliwa. Ito. Yan, sa taas yan. Taas pa. Isa pa. Yan. Hindi, ito, meron may maliit dito. Nakita mo may maliit dito, dalawa. Ito? Yung maliit na nasa kakaliwa. Yung malaki. Yan.
Sige. Yan, Tapos sir. click mo Ah. to. Yan, click Okay, mo tong okay na. arrow. Okay na ba? Sige, click mo. Puti. White foreground mo. Hindi, ito lang, click mo lang yung katabi niya na arrow. Oh. Yan. Yan. Yun. Dali. Putol. Okay. So, yun. Salamat. Congratulations! Oh, di ba? So ano, break na tayo. Break muna. Wala pa nangyayari. Oh. Dami na natutunan. Break mo na. Parang dapat pang 1 linggo tong ano natin. Kunti pa. Natin, Pwede mag-request kay Lejit, extend natin. Tawag nito, Mars. Exit ka muna sa screen. Ano po? Paano mag-exit? Yun lang. Okay. Mag-leave ka, Hindi sir. ako na lang. Hindi ako na lang. Yan. Okay. So, ano nang kaganapan? Si Vanessa. Vanessa, asa ka na, Vanessa? Okay naman po, nakakasunod naman. Di very good, nakasunod ka na kagad, no? So, tuloy-tuloy na natin to para hindi tayo mahirapan. Okay, so mapapansin nyo guys, ano, yung mga naka 2020. Sorry din sa... Oh. Go ahead. Pero ano pong font yan? December. December pastel. Pastel, okay. Thank you. Wala pa akong ganun. Wala ka? Nasa Skype po. Nasa Skype. Paki-download na lang po dun sa Skype natin. Sa Skype po natin. Okay, so okay na kayo? Pwede na tayo magtuloy-tuloy? Okay. So dito, ang gagawin natin para palakihin natin siya, no? Control T muna natin, transform, no? So shortcut natin, Control T. Control T. Transform. Tapos, babatakin natin. Actually, pwede siya sa gitna. No? Pagka binatak natin itong corner ng ating font, kailangan, sa mga 2020, dapat nakaklik yung Alt natin para sabay siya na proportion. Ngayon, sa mga hindi 220, alam ko parang Shift at saka Alt. Shift Alt siya, Coach. Shift Alt. Shift lang, Coach. Shift lang. Oo. Kung yung pipindutin si Control, mag-skew yan. Oo, may skew yan. Ay, nag-blackout daw kala Alma. May kandila ka ba dyan? Ingat-ingat. Uso po ang sunog ngayon. Okay. So, meron na tayo ngayong font, no? Ang gagawin naman natin kay font, ito po yung ating step 2 na. Creating o importing text. Pwedeng yung text nyo nanggaling kunyari kay brown out daw. So, pwede pong yung text nyo kunyari nanggaling dito kay Illustrator, no? Yan lang ang kagandahan din kay Photoshop na incorporate natin yung ibang text sa kanya. Ngayon, pwede po na since dito tayo na nag-type, ang gagawin po natin dito ay gagawin nating smart object para po malaro natin yung font natin. So again, habang naka-text kasi po, go ahead. Pwede pong paulit po yung paano ma-transform yun nyo po. Yung alin po? Yung ano daw, Coach, yung font. Paano daw na-transform yung Control T? Ano ma'am? Control
tapos letter T. So, i-click ko muna po, ha-highlight po ba lahat? Ay, hindi naman. Then, Basta i-click mo so lang yung text mo. Di ba doon sa layer, dapat Apo. naka-highlight doon yung text mo mismo. Yan. Okay, okay. Oo. Wait lang. Tapos, Control T. It na po. Thanks, sir. Okay. So, gagawin po natin, kailangan nating smart object si font. So, convert to smart object. Right-click, Vanessa. Right-click po dun sa layer. And then, hanapin niyo po si convert to smart object. So, meron na tayong smart object na text. Okay ba, Vanessa? Coach, question po. Sige po. Coach? Sige po. Bakit po natin kino-convert into smart object yung layer ng isang text po? Ayan. Good question. Actually po, ito po kasi text. Hindi po natin siya malalagyan ng kahit na anong effect as long as naka-text po siya. So, para po malaro natin siya, kailangan natin siyang i-convert into smart object. And ang kagandahan nga po, pag naka-smart object tayo, anytime na gusto nating baguhin yung kanyang mga effects, kailangan i-double click lang natin. Nandoon pa rin siya. Magagalaw mo pa rin siya. Malalaro mo pa rin. Thank you, Coach. Thank you. Coach, question. Anong difference ng convert to smart object sa rasterized layer? Pagka-rasterize po kasi, hindi mo na po siya mababalikan yung mga effects na ginawa mo. So, mapa-flatten po siya as image lalabas, mararasterize. Magiging image siya, hindi na siya smart object. Magpipixelated siya pagka nilakihan mo tapos naliitan. Opo, kasi po mababawasan yung pixel niya, Coach, di ba? Image na po siya, opo. Ito po ngayon, yung ginagalaw natin is object pa lang siya. Ano po, may mga gamit din siya kasi minsan ginagawa ko, i-convert ko muna into smart object and then tsaka ko nira-rasterize. Kasi minsan may mga application na kailangan mo siyang i-rasterize. Hindi niya tinatanggap yung smart object. So, ganun po. Pero dito po, ang gagawin natin, yung smart object natin siya para kahit na balikan natin siya, pwede. Kunyari, nagawa tayo ng mga katulad nito ni background, no? So, naka-smart siya, kita mo doon yung mga effects niya at pwede mo siyang balik-balikan. Pag kasi ni-rasterize natin siya, magiging image na siya. Tama po si classmate. Talagang mababasag siya, magpipixelate siya. Pagka nilakyan. Okay. So, we will go now. Po, sige po. Taglit lang po. Coach, paano kung babalik ka? Kasi yung kanina, hindi ako makapag-transform. Tapos, kinlik ko ng kinlik. Tapos, hindi na ako makabalik dun sa kung paano ko siya ita-transform ulit. Sa layer. Ano po? Ibig sabihin ba yung parang i-undo mo? Ganon? Oo. Paano ba yung ganon? Paano? Shortcut po niyan, Control Z. Yun po yung sinasabi ko kahapon. Yung Control Z natin naka-default lang yata ng 21. Pero pwede mo siyang gawin ng 999. So, 1 to sawa na undo. Kaya lang, hindi naman natin kailangan yung ganun kadami. Although, maganda na rin siya at least. Sige po. Bakit hindi ko siya madrag ng katulad ng pag-drag mo na pinalaki mo siya? Dapat lang nasa layer ka, baka wala doon sa layer na text. Baka po ibang layer yung naka-highlight sa inyo. Hindi po yung text mismo. Dapat po dito kayo naka-highlight sa text mismo. Wait lang. Coach, okay lang, 1 minute, pwede kong i-share sa'yo. Sige po. Okay lang, parang makasunod lang ako. Opo.
Actually, nakita ko marami ng marami ng magagaling dito eh. So, ayan. Okay. So, John. Anong gagawin ko? Hindi ko na alam. Naka-text ka pa po eh. So, kailangan mo po muna i-convert siya to smart object. Hindi pa kasi naka-enter, coach. May Wala check pa sa taas. may check pa po sa taas. I-check mo muna. Check mo Saan? muna. Class, Sa taas. Ayun po, ito. Opo, yung upper, sa tabi ng 3D. Ayan. Yan. Okay. Tsaka mo control T. Ayan. Kasi I-highlight ko muna. I-highlight ko siya. Hindi na. Diretso na po. Ito po. Diretso ka na, control T, pwede na. I-check ko ulit. Check mo, tapos control T. Check lang, check. Right-click ka lang sa labas ng working area, pwede. Control P. T. Ango. Tango. Yan. Okay. Thank you. Thank you. Thank you. Okay. Sige. Okay. Thank you. Alice. Okay. Thank you. Welcome. Okay. So, sino pa? Si Vanessa. Okay ka na, Vanessa? Okay na si Vanessa. Mukhang kumakain na si Vanessa. Okay lang po. Okay. So, ang gagawin natin ngayon, tapos na tayo dun sa part 2, no? Which is creating or importing text. So, may text na tayo. Ngayon, we will go to part 3, applying text effect. So, mag-apply na tayo ng effect dun sa text natin. Ang unang-una natin ay pupunta tayo kay layer style. Ito po si layer style, yung FX, no? FX. Click nyo po ito. Tapos, pag na-click nyo na siya, pupunta po tayo kay color overlay. Yan. So, makikita nyo rito yung layer style. Ito po siya. Nandito po yung mga blending options natin. So, from here, unang-una po, dapat nakaset tayo sa normal. Tapos po, i-click natin yung kulay. No? Lalabas yung color option o yung color picker natin. Magpapalit po tayo ng color. So, from white, gagawin nating light gray, which is 6 na letter A. Kung mapapansin nyo, yung RGB natin is equal, no? 170, 170, 170. Hit OK. Okay na po. Huwag nyo pong tatanggalin muna kay layer style, ha? Okay. So, nakakasunod po lahat. Yes, God. John, okay ka lang? Nakamute ka dyan. Okay lang. Okay lang. Okay. Sige. Ngayon po, ang susunod natin pupuntahan ay si drop shadow. So, i-click po ninyo si drop shadow. Okay. So, unang-una, i-change natin yung mode, yung blend mode sa overlay. Overlay na ako. Tapos, iset natin yung kulay natin sa white. Pag po white, 6 na F. Sa RGB, 255, 255, 255. Sa CMYK, 0000. Matagal nang pinagtatalunan to kung kulay ba si puti. Sir, hindi siya color, tsaka yung black, sir. Neutral color po sila, sir. Tama. Hindi siya kulay. Pero, di ba, they are always pertaining to white color or black color. Pero, hindi po siya kulay. Neutralizer kasi siya. Opo. Ngayon ko lang nalaman yun. So, kung mapapansin mo, di ba, parang... Sir, 35 ba yun, sir? Is overlay, 35. Opo, ngayon yung opacity po natin, ilalagay po natin ito sa 15.
1.5. Tapos yung ating distance. Yan yung ating opacity, no? Tapos yung ating angle po, gagawin nating negative 145. Negative. Ang distance. Hanggang ano lang, hanggang opacity lang. Ha? Wala akong angle na ganyan. Ito po. Oh. Saan po? Mag-share screen po ako. Sige po. Baka po naka-highlight. Ito lang po. Sa ano tayo, sir? Doon sa drop shadow dapat. Drop shadow. Drop shadow po. Tapos na po tayo sa color Sa baba. overlay. Ayan. Oh, Wag yan. Wag yan. Wag plus. Wag yung plus. Wag yung Control plus. C. Wag yung plus. Wag yung plus. Ay, Wag yan. Wag yan. At gagawin ko, i-delete ko. Cancel mo lang. Delete mo. Di-delete yan. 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 Isa pa. Yan. Yan. Diyan mo lang. Yan, pwede. Yung Pindutin asul, lang yung sir. drop Asul. shadow. Pindutin mo lang yung asul mo. Yan. Double click. Yan. Yun So, na. from multiply, gagawin mo yan Overlay. na overlay. Ayun, yung multiply. Yan. Overlay. Tapos puti. 6 na F. Okay. Yan. Tapos yung opacity, gagawin mong 15. Negative 145. angle mo, 145. Negative 145. Negative po. Negative siya. Negative. Okay, laban na. Hindi. Yung distance mo, papalitan natin yung distance. Gagawin natin siyang 10 pixels. Yan. Ang spread ay 0. Tapos yung size mo, gagawin natin 25 pixels. Ayan. Okay. So, ganyan ka lang muna ha. Pasok lang ako. Ano po? Hello po. Hello po. Imamas na ba, sir? Mamaya. Hindi pa. Sige. Gawin na natin. So, itong text natin, lalagyan natin ng ano, no? Ng, so, from the text here, we go to layer style. Tapos, gawin natin siyang color overlay. Okay. Tapos, drop shadow. 15. Tapos, 145. And 0.25. Yan. Sabay, ang ating gagawing susunod ay bevel and emboss. Dito po sa taas. So sa bevel and emboss po, change style to inner bevel. Ito. Tapos yung ating depth, 75. Bevel.
Tapos po, yung size natin, 1 pixel lang. And yung angle natin ay 45 degrees. Tapos kung mapapansin nyo po rito, yung use global light, naka-uncheck. Ina-uncheck po yan. Coach, question. Vanessa? Para saan po yung... Hello? Opo. Coach, para saan po yung global light? Actually, ito po pang kalahatan. Thank you. Vanessa, okay ka lang? Okay lang siya. Si John, okay ka lang John? Okay lang, Coach. Okay, sige. So, nakakasunod naman lahat, ano? Tapos yung ating altitude pa ay 30% or 30 degrees. Tapos, highlight mode. So, ang highlight mode natin, gagawin natin din overlay. Ano yan? From lighten, gagawin mong overlay. As opacity, gagawin natin 50. Tapos, ang kulay puti pa rin. So, shadow mode, gagawin din natin overlay. And opacity ay 40%. Tapos, sa black. And then, after that, okay na po. Nakakasunod po tayo. Okay na, Coach. Punta tayo ngayon kay inner shadow. Coach? Apo. Review ko lang yung color overlay. Double check ko lang yung parang iwan ako sa overlay. Sige Yung po, sige po. Color overlay, blend modes overlay, tama po? Saan po yan? Ano pong... Sa text po. Saan po? Layer style, color overlay. Sa umpisa po yan? Sa umpisa yung unang-una. Apo. Layer style, tapos Yeah. color overlay. Layer style. Ito po yung susunod nyo. Color overlay. Sa blend mode na po yan. Tama po? Yung Opo. blend mode, Yung blend mode, normal. Tapos normal. Okay. Opacity 15, tama po? hindi po. Ang opacity nito, okay lang 100. Ilan po? 100 po. Wala. Yun lang po, ano po? Tapos po, punta na kayo ng drop shadow. Okay na po sa drop shadow. Okay. Sa Yun na pala yung bevel and emboss, okay din po. Okay na po. Thank So, you. inner shadow tayo. Sa inner shadow po, gagawin natin is linear burn. Tapos, ang opacity po natin dyan ay 3% lang. Ang angle natin ay 45 degrees. Uncheck po si use global light. Uncheck. And then, ang distance po ay 30 pixels. Ang choke ay 0. Ang size natin ay 40%. So, lahat po nakakasunod? Opo, okay lang po. Okay lang lahat na. Si Vanessa hindi na sumagot eh. Check yung Okay, so kung okay na po dito, hit okay. Yan ang makikita natin sa font natin or sa text natin. So hindi na siya puti, no? Ito yung dati. Ito yung ngayon. Dati. Ito yung ngayon. Sir, sir. Sir, lang sir. Apo. Tanong na po. Medyo nawawala kasi yung audio. Wala. Okay. Sa parang doon ko lang sir na uli narinig yung sa size 40. Ganun po ba okay. natapos? Alin po yung sa... Sa inner coach. Sa linear burn,
Tapos yung Oh, size, sa linear burn po, opo, yung size po yung 40. Yung po yung pinakahuli. okay po. Kasi wala po kayo. Okay, thank you po, sir. Okay. I-click ko na. Okay na? Okay. Okay po. Pakihit na yung okay. So ito yung effect natin. Ito yung wala, ito yung meron. Coach, Okay. aking coach, bakit puti pa rin? Pati sa akin, Puti sir, pa rin. puti pa rin. Ano pong puti? Pwede pong makita. Baka po hindi na okay. Na-okay ko po siya. Baka napindot mo yung effects sa layer, magwa-white talaga siya. Bago. Balikan natin. Balikan natin ang nakaraan. Baka na-uncheck yung effects, coach. Ayan. So ito po yung effects, no? Una Coach, natin Coach, Sige po. ano po ako? Ano nga ba itong screen para makita nyo po lahat? Sige. Ito po yung akin ngayon. Tama naman po yung ginawa ko lahat sa text. Hindi ka po naka-ano? Hindi na smart object. Hindi naka-smart object. Naka-text ka Parang pa rin. ibang layer siya. Yung yun yung... Yung text mo po. Naka-text ka pa rin po, hindi ka naka-smart object. Naka-smart object niya yung Kasi isa. siya dapat dun Yung sa IBAN. object. Oo. Paano ang naka-smart sa'yo yung IBAN. Yung IBAN niya nasa baba. Saan dito? Yeah. Hindi. Isa pa. Ba't ang dami mong text? Yan. Yan ang naka-smart object mo. Diyan ka dapat naglagay ng ano. Diyan ka dapat gagawa. Ay, ano ba? Agoy. PSB na yan eh. Tanggalin mo yung PSB. X mo dito. Fix mo lang sa taas. X mo sa taas. Ay, no. No. Dito, sa tabi ng untitled mo. Code. Opo. Pag ba in-smart object mo yung text, babalik siya, mawawala yung Mars. Sa kabila, Mars. Yan. Ano po. Pagka in-smart object yung text, mababalik sa... Mawawala po yung effects na nilagay ko. Ay, hindi po. Isa. Ano po ba? Nag-effect muna kayo ng naka-text bago kayo mag-smart object? Ito po, i-share ko para makita. X mo na yan, Mars. Ito? Ayan, X mo yan. Oo, X mo yan. Yan. Diyan ka dapat naglagay. Mars, delete mo na lang yung mga layer 1 to 3 mo sa taas. Oo, para wala hindi na siya yan. Tanggalin mo. Ay, ika-copy layer mo na lang yan para mas mabilis. Copy layer style mo na lang. Copy layer na lang. Tapos paste mo dun sa ano. Right Dun click. sa IBAN. Galing ni Irene, Copy layer style. Right click. 5 years na yan sa Irene. Ay, joke lang yun. Ayan. Savior. Sa video lang po yung 5 years. Tapos po, Copy layer. saan yung copy? Yun ang click mo. Wala yung click. Click yun. Iba yung click. Yeah. Yung Yung layer 1 ang ikakap. Yung layer 1 ang click mo. Layer 1. Yan. Copy layer style. Copy layer? Saan? Yes po. Ayun, yes. Ikalo. Yan. Tapos click mo yung ano. Sa Yung IBAN. Click mo sa IBAN. Yung IBAN. Tapos right click. Yan. That's right click. Space layer style. Ha? Paste. Sa Layer baba. Yawn. Nadali mo bata. Nadali mo. I-delete mo na yung nasa taas. Delete mo na yung sa taas. Yan, delete mo na yan. Yan. Click mo lang, tapos delete. Parang BF niya yan Hindi yan. Yan. Drag mo na lang pababa. Drag mo lang. Drag mo na lang.
Drag may mo doon sa, basuran. sa may Yan, garbage. basuran sa May baba. Sa basurahan. baba. Yung may Kanan. Sa kanan. Basuran. Sa dulo. Palo, Yan. Palo. Yan. Bitaw. Press delete No. Sa pa, Mars. Yan. Yan. Very good, very good. Salamat, Shopee. Ay, teka. Context ah. Very good. Ano yung Salamat, iba na Shopee. isa? Ayan, tanggalin mo pa yung layer yan. Layer O, 1. yung isang layer mo na ano. Yan. Press Yan. delete. Yan. Bakit May Ivan ka pa eh. Ang dami niya. Oh, yan. Wala na. Ayun pa Ay, yung sa baba Ivan. niya, no? Yung Ayun, Ivan. Paniban. Ay, yung ano, ayun yung... Sa baba. Nasa Yan. baba niya. Yan. Yan. Yo. Okay, very good. Nadali mo, bata. So yung arrow dun sa tabi ng effects, makita mo yung arrow sa tabi ng effects, pindutin mo yun. Hindi, yung nasa layer mo mismo. Yan. Drop daw. Up. Dito sa layer. Sa layer mo, yung layer sa panel. Yan. Dito sa may Ivan. Layer Ivan. Oh, yung sa kabila. Sa kanan. Sa baba. Sa Isa baba. pa. Konti-konti na lang. Sa kanan. Sige Palo. pa. Yan. Baba. Yung effect. Yung effect niyan. Ayun yung effect. Sabi ng effects. Yan. O, yan. Hindi. Yan. Hindi. Pindot. Yung para lang ma-minimize mo. Tabi ng Mawawala yung effect. effect mo niya pag clinic mo yung ano. Yan. Sige, wag mo nang tanggalin yan. Okay na. Tuloy lang. Okay? Palo. Okay na. Sumakit yung tiyan ko sa inyo. Sir, puti Sino pa si rin yung sa Ivan? akin, sir. Pwede So, ko ano? ano? Break na tayo. Si Ivan ang salarin. Pasensya na. First time ka rin. Sir, puti pa rin sa akin. Mars. BF mo yan, no? Hindi. Full name ko kasi is Franz Ivan. Ah, ganun. I see. Quotes, puti pa rin Meron sa pang akin. tanong eh. Meron pang tanong isa pa. Sino ba yun? Kanina. Quotes. Oh. Sipat. Ano lang yung sa akin, puti pa rin. Sige, tingnan namin. Ay, share mo yung screen mo. Siguro, Coach, Marami tayo taga-husga rito eh. Coach, recap tayo ng effects, drop shadow, color, inner, and bevel elbows. Opo. Tama po. And quote. Dapat ba coach magbago ng color yung font? Opo, magbabago siya. Ay, magiging gray sige, siya. ano muna? Sige. Sige. So, ang problema mo dito, normal, okay naman. Kung tama naman. But, nakabukas na yung ka-shadow mo. Okay naman ha. Ano mo nga, sir, ibaba mo nga. Tingnan ko bakit ganun. Ba't hindi na po? Tama naman. Drop, color, inner bevel. Sa color overlay kaya, yung color overlay, yung color na pinili kaya niya doon sa settings. Sige nga po, ayun. Oo, naka-white. Puti. Gagawin po yung AAA. Triple A. Okay. Ayan. Ilan po, sir? 6. Oo nga, 3 lang yung Okay. triple Dalawang triple A pala. Ilan po? Yan, Sige po, sakto na 6 yan. po. Yan, sakto na yan, 6 na yan. 6 na. Palo. Ayan. Okay, yan. Maraming salamat. Palo Ayun, Yan. pangdali. Ano ka? Salamat, Shopee. I love this. Din ang problem. I love this class. Okay. So, balik na tayo. Normal na. So, meron na tayong effect dun sa text natin. May background na tayo. Nakagawa tayo ng text, nakagawa tayo ng effect, no? So, yung ating step 4 is customize shadow. So, dito na ngayon lalabas yung aking pinadownload sa inyo na customize shadow. Wala ka pa. Teka, nasa Nasa Skype. Wala ako sa Subukan. Skype. Sige, dito na. Ay, hindi. Meron din ako ditong pinadala. Meron ba? Oo, sandali ha. Nawala. I-stop share ko muna. Tapos sa chat.
Ang dami na pala kasi nasa Chef 50 na. Yung pinakauna. Coach, pwede na po ba kami mag Itong Kasyado. Okay. Pwede na siguro. Pwede na po Magbe-break. i-save. Ano? I-save po. Baka biglang mamatay. Save, Ah, nag-automatic save yun. Auto-save po yan. So, nakuha nyo na po? Ito na, sir. Downloading na, sir. Sige. Hintay ka namin na. Coach, ako yung nawala. Nawala yung... Pwede ko i-share. Hanapin niyo yung ano. Saglit. 1 minute. 6:22 p.m. sa chat nandun. Ayun, yung 6:22. Yan ang kagandahan sa marami, di ba? Marami talagang support. Sana yung susunod na batch mga 100 para 100 na ganito para hindi matapos yung klase. Coach, sa graphic design kayo rin ba? Oo, awa ng Diyos ako rin yun. Okay. Okay na, sir. Tapos na ako. Magkikita pa tayo sa graphic design, Coach. Isama nyo na kami doon. Lista nyo na kami. Na-download na. Okay na ako sa Kasyado. Kasi yung alam ko parang marami na sila ngayon doon. Actually, may nag-aabang na nga ngayon doon may Skype group na. So bago ako pumunta rito, mga nag-ano na sa akin, nag-PPM na. So sabi ko, tapusin ko muna yung favorite class ko. Coach. Tapos lahat pala favorite. Salamat, Chappy. Salamat, Chappy. Second batch din po ba kami? Kami na lang magkakaklase. Oo, second batch din kayo Ayun. Sige, Yamo. Ano yung ZZ? Si ZZ, nakita ko kanina. So, open natin si ano tawag nito? Kasyado. Shadow. Bakit no? Kasyado ko. Yan pina-download sa atin kanina. Ayun, Coach, nalagpasan mo na. Mahina na yung mata ko. Hindi ko na-download pala yun. Search mo na lang, Coach. Oo nga Sa Skype Tatamad na ako mag-search. 6:22. Ayan. So, yung kasyado ko rito, legit pa yung nakalagay. Okay. So, kung lahat po tayo, meron na nito bakit nga ba nandito si legit? Wala pa pala ako. Yan. Sa unang bukas nyo po ng Kasyado, ito yung makikita nyo, si your actually, custom text dapat ito tinapos ng S. Inaantok na yata. Nagay sa akin. Coach, paano ka nakapunta dyan? Sorry. Hindi. Open nyo po. I-open nyo po sa file. Yung dinownload nyo na Shadow. Kanina legit siya, sir. Tapos open po. I-delete nyo lang po yung legit. Tapos ano nyo yung mata. I-unhide nyo yung shadow. Ano yung iti-delete? Yung legit. Walang i-delete, sir. Walang i-delete. Yung iba po kasi may legit. Yung meron iba kami legit. Text. Pakipatay na lang yung mata niya. Pwede rin. Patayin nyo na lang yung mata niya. Bulagin nyo po, bulagin nyo. Okay. So, okay na po tayo. Baka magulat kayo, nawala. Ibang tab na yun. So, gagawin nyo po, i-double click nyo yung layer na nakalagay doon yung customer or custom text. Ano daw ulit? Ano yun? Coach, ano nga ulit yan? File new? File, tas open. File open. Alisin yung legit. Huwag na nating don't resolve na, Coach. Kasi hindi po i-resolve. Hindi ako makasabay. Hindi ako makasabay. Ako din. Ay, alam. Sir, inalis ko yung legit. Inalis ko po. Ano dapat makita, sir?
Di ba tinanggal mo si Lejit? Your gutom Tapos, text. Sabi niya rito, your gutom text. yung shadow po, Ayun. nasa ilalim, Nakita ko na po. ano nyo po, ibuksan nyo yung mata. Yan. Yun, nakita ko po. Tapos po, Okay, so kung lahat po nandito na, Coach, ano ulit? File open, tapos ano yung i-open? Shadow. Shadow. Yung shadow. Cast shadow po. Palo. Dapat yata mag-team building tayo Kaya coach, saan namin kang president sa group. Wag naman president. Pang ano lang ako pang escort. Okay. So, kung lahat po nandito na sa itong ating custom text, ang next po natin na gagawin, meron pa po. John, okay ka lang? Sige lang, coach. Hindi ko makita yung cash shadow. Sige lang. Okay. Hindi, ano mo siya, i-type mo na lang siya para makita mo siya. I-search mo na lang. Pero na-download mo na kanina? Ngayon dinownload ko na siya ngayon. Nasa downloads. Nasa downloads. Hindi pala naka-download Usually Tapos na ba? download. Okay na siya, tapos na Nasa downloads mo siya. Nasa downloads mo lang yun. Files, open, automatic tapos download. PSD file yun Sa Skype folder mo yan. Same sa akin. Yes, nasa Skype folder. Your gutom text. Your gutom text. Gutom na Bakit wala? Break. Sabi mo lang yan, wala, pero meron. Nasa download mo lang yan, tol. Pindutin mo yung file, tapos open, tapos download. Nasa C folder mo yan sa download. Usually nandun sa C. Nasa C yan, sa downloads. Diyan nagtatago ang mga... Nagtatago. Para madali dun sa Skype, show in folder mo na lang. Oo, pwede rin. Papakita niya. Tapos open file. Yun, pwede open file, pinakamadali. Palo! Wait lang, wala na ako. Patingin ako nung ano mo. Mag-share screen ka nga dyan. Wag po. Asan ba yung screen na yan? Mars, okay ka lang, Mars? Okay lang po, pero merong guhit-guhit dito sa akin. Okay. Bakit itim yung font mo? Hindi ko nga alam. Naka-text ka pa. Naka-text pa. Dapat yan naka-smart object ka na. Sige, i-ano mo nga, itaas mo nga. Yung nandito sa panel mo, sa layers. Hindi yan, sa baba niya. Asan? Yan. Yung ano, taas mo, tingnan ko yung... Ito po yung untitled niya. Tama naman. Bakit itim? Yung color overlay mo, i-ano mo, lagyan mo ng mata yung color overlay. Bulag yung color overlay. Lagyan mo ng mata yung cover. Pindutin mo lang yung sa gilid. Ay, classmate, sorry. Paano gagawin ko ito? Yan. Pindot, sir. Pindot. Paano? Yan. Pindot. Yan. Aba, hindi na Hindi nag-iba. Wala. Baka naka-block siya. Baka, Katulad nung nangyari sa aking... I-open mo si color overlay. Double-click mo yan. Pindot. Double-click. Yan. Okay na Iba. Soft light. Ano ba? Hindi, tama lang. Soft light. Bakit ka naka
Baka sa drop shadow niya. Oh. Check mo nga yung drop shadow. Tingnan natin. Tsaka yung inner. Ito coach. Opo, click mo. Okay na. Yung inner po, inner shadow. Nasa iba. Paki-uncheck yung global. Ayun pala, oh. Yung global mo, papatay Yung mo global. yan. Ay, sorry. Okay. Yan, tapos gagawin mo siyang Drop shadow po. Itatanggalin check ng glow light. O sa color overlay lang yung Sa global lang sa overlay. Yung 45 degrees niya, sir. Ito ulit to. 45 degrees. So, drop shadow tayo. Sa drop shadow, check here. Ang aking drop shadow ay dapat Naka-check yung global. drop shadow natin. Tama naman. Tama po, naka-check talaga siya. Naka-check. Yan mode, oo. Ganun ba itim? Teka ha, tingnan natin mabuti. Sige nga, exit ka nga dyan. Baka meron ka napindot na ano eh. Ito yung kulay mo rito sa taas, oh, naka-black. Saan po? Ito? Yeah, yung tabi nito. Bakit black? Ito po. Double click mo nga yan. Ano, ganito gawin natin. Kaya mo ba siyang ulitin? Drag mo na lang yung white. Parang gagawin ko, coach. Kaya mo siya ulitin? Ituturo ko sa'yo. Sige. Sige, coach. Paano ko siya ulitin ulit? Okay. Sana natin doon sa double-click mo nga yung si effect. I-ano mo na lang, i-delete mo na lang yung layer na yan. Palitan na lang natin. Ito po. Ito i-delete ko dito. Yun mismo. Sige. Yan po na yan. Yan. Tapos create ka ng bago. Gawa ka ng bagong design. Sana ulit. Okay na yan. Okay lang yan, sir. Review. Kasi ma-refresh tayo. Okay lang yan. Yan. Naman So, punta ka ngayon dun sa text layer mo. Doon sa baba, sa kanan. Ayan, sa layer. Yan. Right click. Smart object. Hindi. Dito ka lang sa layer. Huwag ka dyan sa mismong may text. Yan. Dyan lang. Yan. Convert to smart object. Naka-block yung text mo. Yung font niya po is December pastel. Yung gawin mong font. Balikan mo na. Wag mo muna kasi naka-smart object ka. Hindi mo nababago yan. Control Z. Ano mo lang. Undo. Control Z. Yan. So, yung dyan na yan. Baliktarin mo nga itong ano mo. Bakit ganun? Black ka. Yung andito sa kaliwa mo, na babang-baba, sa toolbar, na square, yung dalawa, may white at saka black. Ito. Ay.
Paano ba siya binabaliktad? Ito. Buka mo nga. Oh. Okay. Highlight. Puti mo na lang. Highlight mo na lang siya. Gawin mo puti yung ano mo, text mo. Balik na rin mo muna to. Yung ginala mo kanina. Yan. Tapos highlight mo yung ano mo, pangalan mo. Gawin mo ano, white yung font. Yan. Oo. Okay. Sige, tapos gawin mo siyang ano, smart object. Tapakan layer. Ay. Sir, yung December pastel muna. December pastel. Yung pastel pala. December pastel, yung font mo. Kung meron ba ako noon, Highlight mo muna. Yun ang nangyayari. Kaya dumadami yung font nila. Pag kiniklik yung ano, cursor din sa canvas. Sige. Tingnan naman si December kung meron ka. Sir, type lang. Type na December. December, pakitype. Wala siya. Wala. So, sige, okay na yan. Masubukan lang natin. Kaysa mag-ano ka pa, magda-download ka pa. So, yung ngayon, yung Jan na yan, i-convert mo muna sa sa smart object. Okay. Tapos, Control T. As in tango or tom. Ilalim mo doon sa ilalim, kasabay yung alt. Alt. Ay, sorry. Sige, okay na. Sige, alt mo, alt. Ilalim mo, tsaka yung alt. No. Ay, alt pala, alt. Control Z. Hindi, dapat yan yung ano eh. Sige, igitna mo na lang yan. Igitna mo. No, igitna mo yung font. Yan. Sige, palaking font. Drag. Yun. Okay, so drag mo ngayon sa gitna. Para maganda. Okay. So, okay na yan. Enter. Check mo. So, meron ka ng smart object. Ngayon, punta ka doon kay layer style. Sa baba, yung FX. Sa baba nung ano mo, pangalan mo, dyan, sa may layer. Yan. Punta ka kay color overlay. Yun. Ayos na yan. Tapos, punta ka kay drop shadow. Baba, sir. Sa baba. Classmates, coach, excuse me, kid here. Sorry coach, kasi may interview ako kanina, may pinagawa sa akin, na late na ako. Pwedeng, Sige. Ano ba yan? Ano yung pwede kong sundan? Yung mga na-miss ko, susundan ko na lang mamaya sa video. Pero sige. baka may pwede po akong sundan ngayon. Okay. Actually, mahaba siya eh. Opo. Sorry. Okay lang, nasa bandang gitna na tayo. Ano na lang muna, watch mo lang ito, yung ginagawa ni Jan. Okay po. Hello. Okay? So, while watching, pwedeng, i-guide na lang kita through chat siguro. Okay, so Jan. Thank you. Ang gagawin mo ngayon, punta ka sa Bevel and Emboss. Yan. Tama na yan. Inner bevel, smooth, 75, 1, 0, 90. 90 ba tayo sa bevel? Check. Okay, so bevel, depth 75, size 45 yung angle mo. Tapos dapat nakapatay yung global light. 45. Tapos 30 yung alt, tama na siya. Tapos overlay ka, tama na siya. Tapos 50%. Yung shadow mode mo, gagawin mo yung overlay, hindi multiply.
Kaya black yung lumabas. Yo. Okay. Tapos inner glow, inner shadow. Inner shadow. Ay, sorry, saan ba yun? Uncheck mo yung inner glow. Yeah. Okay, sa inner shadow, tama na yan. Naka-linear burn. Tapos, opacity mo is 3%. Angle mo ay 45. Pero dapat nakapatay naka-uncheck si global. Naka-uncheck. Okay, tapos gawin mong 45. Yung angle po. Angle, oo. Tapos 30 pixels, 0, 40, yan. Hit okay. Yung. Tapos nakikita mo yung mata ni effects doon sa baba nung dyan na sa layer mo. Click mo nga yung mata. Oo. Sige. Parang wala nagbago, no? Isa pa. Click mo ulit. Parang hindi ko makita. May nagbabago ba, guys? Time lang. Wala po, sir. Baka kamukha nung sa akin kanina sa color overlay, sir. O, yung color overlay nga, open mo ulit. Yung nandyan lang sa baba. Ito sa baba. Ito po? Opo. Color overlay. Double click lang po. Double click. Ayan. Meron naman. Naka-normal dapat yan, sir. Oh, dapat normal. Yo. Tapos check mo nga kung naka-anim na A ka. Yung kulay, pindutin mo yung color. Double click mo yan. Yan. Gawin mong 6 na A. Okay. Tapos okay ulit. Yun. Dali Okay. So, John, meron ka na niyan, ha? Okay. Thank you. Sige lang. Pasensya na, classmate. Hindi, okay lang yan. Kasi at least din yan sa kanila. Refreshers courses. Actually, hindi pa nga tayo nagkakaano eh. Anyway, so ito na. Balik na tayo, no? Balik tayo dito sa trail natin, which is cast shadow. So, yung cast shadow nyo, dapat ganito yung nasa cast shadow nyo, ha? Your gutom text. Okay? Tama? Lahat po tayo nakagutom text? Opo. Nakakain na po. Puti ka pa kumain ka na. Okay. So, nandito tayo sa gutom text. Ang gagawin natin ngayon ay punta kayo doon kay drop your text here. No? Yung mismong square, doon sa loob ng square. Okay na? I-double click po natin yung si shadow layer. So pag na-double click nyo siya, lalabas si Creative Cloud. Sabihin nyo lang, don't resolve. Ayaw namin. Coach? Ayaw sa akin? Hello, Coach. Sorry. Opo. Coach, nasa ano pa ako yung legit? Ganito po. I-delete mo lang po si legit. Delete. Okay. Tapos po yung yung nasa ilalim niya na shadow na folder, ilagyan mo ng mata. Okay na, Coach. Tapos po double click po yung your gutom text. Your good. Double click. Okay, so ngayon, do not resolve. Sir, Okay, guys. paulit nga, sir. Sir, paulit po. Sana po. Double click shadow. Double click. Double click lang po. Tapos sa lalabas ng si Creative Clouds, ang gagawin mo, do not resolve. Don't resolve. Ang lalabas sa layer style. Layer style. Ang lalabas, sir. Akin din, Coach.
Sa inyo din. Ang ano po kasi, ang pinipindot nyo po yung layer. Ang pindutin nyo po yung mismo sa loob ng square. Ay, sa loob ng square. Opo. Okay na yung baka mo. Okay. Yan, do not resolve po. Kaya lang, sir. Ibang lalabas sa akin, sir. Ganun pa rin po. Ang lalabas sa akin after editing the contents, choose file, save to commit changes. Ano po? Ang lumalabas po sa akin, yung box ng Adobe Photoshop CS6 after editing the contents. Sir, Choose okay file. mo lang yan, sir. Nangyari din yan sa... Okay ko lang, sir. Okay. Okay, okay. Tapos po, I drop your text here po pala, coach. yun, may Dapat lumabas naging na. Ano lang, sir. Naging white na. Oh, yan. Naging white na siya, no? Okay na po. Si custom. Okay, coach. So, kung mapapansin nyo dun sa menu bar natin, naging 3 na dun yung ating item. Meron na tayong untitled, merong ka-shadow, PSD, at saka yung your gutom text, PSB. No? Okay. Opo. So, pare-parehas tayo. 3. Okay po. Tama po ba? Pare-parehas tayong 3? Yes po. Yes, sir. Coach, Opo. ko dyan sa white, may kinuha kasi ako na miss ko yung part na to. Magkikreate ng new, create new. Saan po? Saan tayo mag-create? Yan po, from your, yung black, white. Ito po, ito. Yan po. Tapos po, yung nag-create kayo ng bago? Hindi po. I-double click mo po yung loob ng box dun sa layer niya. Yung drop your text here. Yung loob po ng box na yun. Do-double click niyo po. Tapos makikreate na po yung bago. Opo. Tapos magkakaroon ka ng bagong ganito. Okay po. Okay na. So, ganito po gagawin natin. Babalik tayo kay untitled. Click nyo si untitled. Tapos, click nyo yung text or yung font. So, pag naka-click na siya, yung iba po, para hindi mahirapan, ito pong si custom text PSB, pwede nyo siyang ibaba. Kasi lilipat natin ito ritong text natin. So, i-click nyo po yung untitled, no? Yung text natin sa untitled. Dadrag. Yan. Makikita nyo yung row. Idadrag ko po siya dito. Okay na po. Okay na po. Okay na po. Jan, okay ka lang dyan? Okay. Palo. Yung laptop ko nag-hang. Yan. Naghang. Yun lang. Close may Shopee tsaka sa Lazada. Coach, paano mo ulit dinrag yung text? Opo. So, binaba ko lang siya kasi para makita nyo, no? So, ito po, itong untitled, makikita nyo po yan. I-click ko po siya. Tapos po, i-click ko yung text na Rob, yung pangalan ko. Ito, nasa kanan. Nasa may layer po. So, yung layer na yon, dadaling ko po siya dito sa your gutom text. Idadrag ko lang po siya na ganyan. So, nandito na siya ngayon sa gutom text. Kita niyo po? Opo. Kopya. Okay. So, tapos, pagka nandito na po siya, i-save lang po natin. Control S for save.
Medyo matagal lang yan i-save kasi naka-PSB file siya. Mukhang sasubmit ko ah. Okay? So, kung nag-save na siya, tagal, no? Ba't siya nag-double? Hindi ma-move. Hindi, nagbabasa pa yan pag ganyan. Ayun na, lumabas na yung maraming effects. Nagdoble kasi siya eh. So, namali yung proseso. Dapat ito, wala si custom text. Dapat si Rob lang. So, isi-save mo siya. Pag sinave mo siya, yan, lalabas ngayon siya doon sa cache shadow mo na Rob lang. Wala na si your gutom text. Okay. Sisave siya ulit. Kasi sumama si your gutom text. Dapat yan wala. Third question po, Coach. Opo. Ano po yung... Sige po. Hindi po naririnig. So, Okay na, sir. Coach, Si yan po. Legend na lang dun sa Cash Shadow. Ano po yun? Hello? Apo. Coach, ano po yung PSB file? Yung PSB file po, yun po yung ginagamit natin na layered. Marami po siyang layered file. Kasi imbis na gagawin mo, magle-layering ka ng napakarami. So dito po kay PSB, kino-compile niya lahat yung mga layers na yon. Wala sounds. Okay. Tapos, ginagawa niya, i-group niya lang sa isang group lang. So hindi ka na mahihirapan na kasi yung iba gumagawa sila talaga mano-mano. Super layer yung ginagawa para mag-trade. Layer. So maraming layer po yun. Ano siya, sir? PSB. PSP? Uy. Hindi po, Zimbabwe. PSB. Okay. Okay. So kung mapapansin nyo ngayon, yung cache shadow natin, Rob na nakalagay. Sa inyo po, ano pong nakalagay na dyan? Ano pong pangalan namin, sir? Pangalan din. Updating pa lang sa akin, Coach. Smart update. Talaga pong ganyan pag update. Napakarami na. Ang dami nakalagay. Ang dami nakalagay sa folder niya, Coach. Oo, dami talaga niyan. So gagawin po natin, i-minimize natin siya. Yung pinaka shadow po, yun lang dapat ang nakalabas. So minimize nyo po siya para kapag renag natin siya, siya lang talaga. Kasi baka mamaya may maiwan. Kaya kung mapapansin nyo, medyo matagal siya mag-save kasi mabigat yung file niya. Kung napansin niyo yung kung napansin niyo po yung poster na yung flyer na ginawa ko doon sa graphic design,
Yung para siyang packaging ng chippy, ng chips. Coach, ganda. Ganun din po 'yun. Naka PSP. Coach, paano po ginagawa to, yung shadow na folder na yan? Masalimuot po, boss. Masalimuot, sir. Hindi po siya, pwede rin po namin siyang gamitin pag kami na. Ito po, ito, i-keep nyo yan. Yan ka-shadow po. Pwede nyo pong gamitin yan. Kasi kung napansin nyo, di ba kanina your gutom text? Pero nung inano na natin siya, nung pre-process na natin siya, naging pangalan na natin yung nakalagay. So, pwede nyo po yan gamitin. I-keep nyo lang siya. Actually, ko yan pamigay ko po sa inyo. Ay, salamat. So, ito pa. Ngayon, kung okay na po tayo dyan, ito namang para hindi kayo maligaw, ibaba naman natin si Shadow. Yan. So, punta tayo kay Shadow, kunin natin yung buong file ng Shadow. Ilipat natin dito sa ating main. John, nakakasunod ka, John? Sige lang, Coach. Ko lang mamaya, i-review ko na lang doon sa ano. Sige. Basta let me know kung may mga tanong kayo, ha? Vanessa, kung may mga katanungan, andito lang ako lagi. So, maglalagay ako ng time siguro sa Skype. Kasi kahapon, ang daya nyo, sabi ko sa inyo, nandun ako sa Skype, hindi nyo ako binisita. Ang tagal ko naghintay sa Skype, hindi nyo ako binisita. Ako, Coach, pinigil kita, ha? Sir, question po, sir. Sige po. Ano po kasi ako nagang yung laptop. Opo. Parang hindi ako nakasunod. Musuko na. Yung nawala ako, sir, sa yung dinirect ko yung untitled sa your gutom text. Tapos dalawang nakita kong yung tinip ko saka yung text na white. Hanggang doon lang ako, sir. Baligtad. Parang save mo lang po. Na-save ko na po. Paano mo-save, Coach, yung save? Control S. Ganun. Na-save ko na, sir. Regular na. So, pag na-save mo siya, ang mangyayari po... Doon ako nagang nung sinave ko, nawala. Okay. So, nung sinave mo po, naging puti na po siya. Di ba sabi niyo, sir, parang ka-shadow ba yan? Oo. Ang gagawin mo po, bago mo po siya isi-save, meron po siyang ka-shadow dun sa ilalim. Yung pong, tatanggalin mo yung mata nun, dapat hindi siya makikita. Ang makikita lang dapat yung pangalan mo. Yun yung isi-save mo. So, pag na-save mo na siya, babalik ka kay your gutom text, makikita mo, pangalan mo na yung may shadow, hindi na si gutom. Okay. Ako, baka magano. I-uncheck mo lang yung may yellow na warning. Ay, mag-save ulit? Oo. Ako, baka magano ako nito. Hindi po, nasa na po kayo ngayon? Yung sinave ko na, sir, yung pangalan ko, inas ko yung your gutom text. Tapos sinave mo. Gutom text. Nag-save siya ngayon. So pag sinave mo na yan at na-save na yan, ganito po lalabas yan. Yung shadow na yon, pangalan mo na yung nakalagay doon. Masyado. Bakit sa akin hindi? Masyado. Sir John, hindi ka nag-iisa. Alam mo, Kaya tahimik lang ako. Sa totoo lang, tahimik lang ako pero Ay, pares pala tayo, sir, sabog ng utak ko. Sir, pares pala eh. Ha? Pares pala tayo, yung nakikita ko. Yung sa Rob, pares tayo. Rob na rin yan nandyan sa'yo. Sabi yung nakalagay na mic, ano na siya? So pangalan mo na yung nakalagay. Hello? Hello? May interruption.
Okay. Hello guys. Hello? Oo, nawawala yung ating linya. Iba baka may signal. Mahina lang siguro signal, Coach. Oh, so ganito na, no? Nandito na tayo sa main. Sa main na tayo. Opo. So, pagdating sa main, ang gagawin lang po natin, i-drag natin itong shadow na nasa layer sa ibaba ni Rob o sa ibaba ng text. Okay. Para umilalim siya. Papunta siya sa ilalim. Yan. So, ngayon nasa ilalim na siya, pwede mo siyang i-control T para transform siya. Pero para lang buo natin siya makuha. While the transform is being previewed, they will be applied after committing the transform. Okay. Parang, Sa akin, napatong ko na yung sa akin, Coach. Nakapatong na. Good. Oo. So, Na. ang pagpapatong po nito dapat, eksakto yung dulo-dulo. I mean, yung side na to, yung nasa kanan, dapat yan eksakto. Okay. So, ayan siya. Kung mapapansin nyo, medyo parang nagti-3D na siya, no? Coach, excuse lang po, Coach. Sige Hello? po. Yung layer na Rob, yung itong grayish white na to, saan siya galing? Ito po yung una natin ginawa, yung main. So yung layer na yun, ida-drag ko dito sa untitled. Yung pong shadow, yung nasa cast shadow na shadow niya, yung anino niya, yun po yung ita-drag nyo sa untitled. Okay. Thank you. Apa. So, nakaganito na tayo. Nasa ilalim na yung shadow natin. Kaya lang masyadong matigas, no? Parang antigas. Oh, guys. Sir, nawala uli ako, sir. Ano ibabalik? Paano lalagay sa ilalim yung shadow? Ano lang po, ida-drag nyo lang po yung shadow kasi mapupunta sa ibabaw, di ba? Ida-drag nyo lang siya sa ilalim ni Rob. Sa ilalim po ng text. Yun po. Hindi lang po gray, no? Ginawa ko lang siyang gray, sa example, para neutral. Pero nasa inyo po yun kung anong gusto nyong color yung gamitin. Yung iba, pastel colors, parang candy. Yan. So maganda yung effect niya sa mga ganon. Tapos yung shadow na... Ano po? Coach, excuse. Out po muna ako at may emergency po sandali. Sige po, okay lang. Anyway, naka-record po tayo. I-send ko na lang po. Okay, thank you, Coach. Apo. So, ayan po. No, ang naganap ay masyadong matigas yung shadow. So, pwede po nating ibabaan ng opacity. So, siguro mga 75. Yun. So, lumambot na siya. So, malambot na yung shadow natin. Ngayon, we will go on step 5, which is applying reflection. So, magla-apply tayo ng reflection sa ibabaw ng font na Rob, no? O sa ibabaw ng font ng pangalan nyo. Okay? Ganda ng tignan. O ilalagay siya doon sa doon sa may gradient, yung shadow. Sa ilalim po, sa ilalim nung pangalan, nung text. Ayaw mag-match nung sa akin sa yung shadow tsaka doon sa doon sa practice legit. Sa practice legit ba? Untitled. Ano po yung untitled doon? Yun po, yung pinagawaan natin mismo, yung untitled. Yung una, yung may background, tapos may text. Opo. Hindi nagmamatch yung text doon sa
sa shadow. Ano po yung shadow niya? Yung Pangalan kinuha din. natin, pangalan din. Ano, magkaiba Ayaw yung niya pangalan? Hindi, pareho. Kaso ayaw niya Merge? Ayaw niya mag-transform. Parang ayaw niya mag-move pala sa akin. Ano po yan? Nagbabasa. Kasi mabigat po talaga yung file na yan. Hintay-hintay lang po. Nagbabasa po yan. So, pagka po... Pero nailagay niyo na po siya sa ilalim. Yeah, nasa ilalim na po siya. Yan, hintay-hintay niyo lang po. Kasi ganyan talaga. Kahit ako nga, mabigat na nag-ano siya. Nag-arrow tool na lang ako, nag-arrow key na lang ako kasi pag dinadrag ko kasi matagal. Matagal, no? Ayan, ang ganda nung kay Levi. Pero Levi, yung shadow mo masyado pang matigas. Gawin mo siyang 75%. Sa bagay, depende naman yan sa kung ano yung gusto mo. Okay. Question po. Sige Coach. Medyo nawala kasi ako kanina. Paano niyo po napalabas yung your Kutub Text PSB kanina? Ano po, in-open po namin yung file. I-open mo yung file kung saan mo siya dinownload. Tapos, magdo-double click ka lang doon kung saan papasok na siya sa Photoshop. Yun ba yung pinadownload nyo kanina ng Shadow PSD? Opo. Okay, na-download ko na kasi yun, Coach, na lumalabas sa screen ko is yung your Kutub Text na color gray. Tapos, if I remember correctly, yung i-drag out niyo po ba siya doon is i-copy niyo po yung layer ng name tapos ipe-paste dun sa Shadow PSD tapos isi-save. Tama po ba ako? Opo, kasi ang mangyari po doon, pagka drinag mo yung pangalan, papunta doon sa Shadow, at sinave mo siya, magkakaroon ka na ng your Kutub Text PSB. So yung your Kutub Text PSB, hide mo yung yung nasa ilalim niya, tapos i-save mo siya, magiging shadow na siya na pangalan mo. Pag bumalik ka kay Shadow, pangalan mo na yung shadow doon, hindi na si your Kutub Text. Okay. Pero Coach, dun sa original na Shadow PSD, na pag wala pa akong ginagawa, wala akong i-hide na layer dun no? O wala akong i-hide na layer? Oo, wala. Okay. Sige. Thanks, Coach. Sir, ako naman, sir, tanong, sir. Wala rin talaga kasi ako. Paano ginawa niyo, sir, sa nilagay ko na sa ilalim yung shadow. Okay. Paano ginawa niyo para lumabot siya nag-soft? Para po yung shadow niya sa ilalim ng row, paano parang siya? Gaussian blur ba siya? Paano nag-shutdown uli ko kasi? Opacity po. 'Di ba doon sa taas po ng pangalan niyo may opacity sa kanan, yung fill, tapos opacity sa taas. Pagka naka-click po si shadow, yung opacity niyo po gawin niyo 75. Depende po ito sa gusto nung artist. So kung ang gusto po ng artist matigas, okay lang. Kung gusto niya na medyo malambot, pwede rin. Pwede natin siyang actually ibaba ng mas mababa pa sa 75. Ayun, habang bumababa siya, lumalambot. Sir, pasensya na sir. Medyo choppy kasi. Pakiulit nga po sir yung sa yung bago ko mapalambot. Choppy ako kasi. Okay. So, i-click mo si shadow, dapat siya yung naka-highlight. Tapos, punta ka sa opacity, gawin mo 75. Dito po ako sa layer pupunta nun. Opo, yung layer po ng shadow. Diba? I-click mo po yung layer ng shadow. Shadow, wait lang po. I-click ko. Layer ng shadow.
Tapos po, makikita mo sa taas yung 75%. Yung pass-through, wag niyo po siyang pansinin. Pabayaan niyo lang siya na pass-through. 75%. Opo, yung opacity. Sir, nandito ako sa layer style. Ay, hindi ka po pupunta ng layer style. Dito po sa layer natin mismo. Gagawin ko. Nasa layer po tayo. Yung pangalan nyo, yung shadow, yung background. Dito, i-double click ko lang, drop shadow. Hindi po. Yung shadow po, i-click nyo siya. Yung shadow na folder, i-click nyo po siya. Pagka naka-highlight na po siya, opo, pag naka-highlight na po siya, ang gawin nyo po sa opacity niya, 75%. Matatapos na tayo dito sa ano. Highlight po. Hindi po, yung opacity. Opacity 75%. Sir, opacity po ilan? 75. Ay, okay po, nagawa ko na po 75. Okay, so lalambot po yan. Hintayin lang natin. Okay, so ganito po yung pag-add ng reflection o ng ating yung ipapatong na epekto. So doon pa rin po tayo sa text, no? Naka-highlight tayo sa text. Tapos i-copy natin yung text na yon. Pero mas maganda kung lakihan yung text mo para kitang-kita siya. Makikita natin yung effect. Okay. So ito pong Rob na text ko, pwede ko pong Control J para makopya or pwede ko siyang i-drag dito sa plus. No? Yan. So, pwede rin gawing Control J para makopy siya. Ngayon po, yung copied na yon, yung nasa ilalim, doon ako gagawa. No? Yung nasa ilalim po na copied niya, tanggalin ko po itong effects. Pwede ko na siya ibasura kasi hindi ko naman siya nakailangan. Okay po. Nakakasunod po kayo. Kopya. Kopya. Sige po. Ano yung dinirag nyo, sir? Yung pangalawa? Yung effects ng ano, yung effects ng pangalawa. Yung original. Gagarbage na siya na, sir. So magiging ano lang to, magiging single na lang, wala na siyang effect, no? So ang gagawin natin, lalagyan natin siya ng effect. Punta tayo kay filter. Pagpunta natin kay filter, select blur, Gaussian pa rin. Dito, makikita yung mga internet kung bago sa akin. Tapos, ang magiging radius po niya, i-set natin. I-set po natin yung pixels niya ng 15. 1.5. 1.5? Enter. Tapos, ang opacity po niya, gagawin nating 10% lang. Yan. So talagang sa sobrang ano niya, sobrang baba ng opacity yan, 10%. Ngayon po, ina-nudge natin siya o igagalaw natin siya papunta sa kaliwa at papunta sa baba. So kunyari gawin natin na 5 beses natin siya ina-nudge. 1, 2, 3, 4, 5 na pakaliwa. Tapos ganun din po sa kanan. 1, 2, sa baba. 3, 4, 5. So, ninudge ko siya ng kaliwa, ninudge ko siya ng pababa na 5 beses. So, kasi hindi lang natin siya masyadong makita. Pero, visible. Maganda na. Makapal na. Yung opacity. Yung shadow, paano kasi binabawasan? Masyado maitim tayo sa akin. Opo. Gawin nyo lang pong 75%. Yung shadow. Yung opacity. Hindi po yung shadow. Okay, 70%. Coach? Opo.
Yung pag-nudge nyo po, talaga po bang bababa yung opacity na sinat nyo sa 10%? Kasi naging 5% siya pag-nudge. O sige po, baguhin niyo lang po, gawin niyo pong 10%. Katulad po ngayon nung nasa screen ko. Kung mapapansin niyo po, ewan ko kung nakikita niyo, no? Pagka tinanggal ko yung mata, hinide ko siya, ayan siya, dark siya. Pero kapag nilagyan ko siya ng mata, lumiliwanag siya sa ilalim. So 10 yung opacity po niya 10 10% lang po. Coach, anong ginawa nyo? Kinopya nyo yung layer na Rob? Opo, kinopya lang po. Okay. Tapos tinanggal ko po yung tinanggal ko yung effects. Siya yung sinasabi nyo na 10%, yung ano? Opo, siya po. Okay. Okay. So kung nakakasunod na po yung iba, no? So yun yung 10% natin, and then gagawa pa tayo ng isa. Ika-copy pa natin ulit si Rob, yung 10% layer. Control J for copy. Control J. Okay. Okay. So ngayon naman po, ang gagawin natin dun sa kopya na yon, gagawin natin siyang 40% opacity. So magiging 40%. yung copy 2 yan po yan. Opo, yung copy 2. Gawin natin 40%. 40% po. Coach, si layer na Rob is 10%. Tama po ba? Opo, tama po. Si Rob copy 2 will be 40%. Yung pinaka nasa taas, si Rob copy, ilan ang opacity niya? Siya ba yung So, solo? 100 po. Okay. Opo. Pwede rin siyang 45, no? Kung depende po dun sa binabato na ilaw, yung ring light doon, makikita natin. Panlasa. So, ginawa ko siyang 45. Tapos po, pag clinic mo to, di ba, lalabas yung effect niya doon. So, i-double click lang natin si Gaussian blur. Sa copy 2 yan, sir. Opo, sa copy 2. Double click si Gaussian blur. Opo. Tapos gagawin natin siyang 10 pixels lang. Yan, nagpa-process pa. Yan, bumaba na. Ayun, scratch this sarpul. Yan, puno na naman ako. Babawas muna. Anyway. Opo. So, eto na siya, no? So, ang gagawin naman natin dito, po, kay copy 2, gagawin natin kay copy 2 po ay ina-nudge naman natin siya ng pakanan at pataas. So, kunyari 1, 2, 3, 4, 5. Tapos pataas din na 1, 2, 3, 4, 5. Pataas siya, sir, ng coach ng 5 beses? Oo, depende. Depende dun sa mo. Pwedeng mas mataas pa doon. Pero kasi, ang inahabol natin doon, kung mapapansin nyo, yung kantuhan ng letra, doon sa may, di ba yung gradient, yung ilaw natin nandito sa kanan, sa taas, yun yung bato ng ilaw. Kaya yung highlight natin, dapat nandoon din sa kanto na yun. So kung mapapansin nyo, may shining doon sa kanto niya, yun yung highlight. Oo. So depende yon, kung gusto mo pa ng mas mas taasan mo pa or mas babaan mo pa. Depende dun sa dating sa sa mata mo. Yan. Coach, nasa YouTube naman to later, ano? Opo. Ayun. Bibigay ko sa inyo yung link. Oh, kasi hindi ako makasunod, so later na lang siguro. Tinitingnan ko ngayon kung paano lang. Opo, okay lang po yan. Sige, kain na muna ako. Sige po. Ano na rin naman tayo 9 na eh. So medyo isa lang yung ating natapos So siguro mamaya ka na kumain. Ayan. Magpapapizza yata si John. Okay.
So, kung lahat po nakatingin dito, almost done na. Actually, almost done na siya. Pero depende naman eh. Pwedeng kung gusto mo, okay na siya. Okay na siya sa akin eh. Pero medyo nakukulangan lang ako dun sa background. Yun lang ating background. Medyo gusto ko siyang parang ano lang ng kaunti. I-gradient, ano pa, siguro liwanagan pa ng kaunti. Rob copy, 100. Nakakasunod po ba? Yeah. Yes, Coach. Yes, titignan ko na muna, Coach, kasi medyo puno na yung ano ko eh. Ang dami kasing laro dito. Puro laro ba? Oo, sa desktop. Okay. So, dito po ako sa original ko, yung 100% opacity. Yan. So, dyan ako naka-click ngayon, naka-highlight. And then, punta ako kay levels. Levels. Pwede rin siya dito kay adjustment layer. So, depende po sa kung saan tayo mas... Saan ka naglagay ng levels? Boss? Doon sa Rob Sa Rob. copy. Okay. So, ito lang. Medyo lalaruin ko yung slider ko rito. Pwede kung mapapansin nyo, pwede ko siyang mas taasan o yung contrast ko. No? Pwede kong mas... para lang medyo mas matigas ng kaunti. Konting-konti lang. So, ayan po. Meron na tayong 3D na text na hindi tayo gumamit ng 3D. Kasi minsan, merong mga disabled na ng 3D dun sa Photoshop natin. Katulad yung na-download ko ng huli na 2020. Wala siyang 3D. Pero ang 2020 dapat may 3D na yan. Kasi ayan yung ano niya na parang panghatak niya. No? Pero ito ngayon, yung bagong niload ko na 2020, meron naman. Kaya lang, since baguhan tayo, gusto kong gawin ito, may pakita sa inyo. Kasi para ma-explore natin yung interface. Yun, yung gamit nun. Gusto kong makita nyo kung paano natin ginamit yung toolbar, paano natin ginamit yung menu bar, yung mga panels, no? Mapamilyar kayo doon sa mga layers natin, doon sa mga tinatawag na adjustment layer, no? So iba-iba. Nakita ninyo ngayon, di ba? Yung iba naligaw, nanlandas, pero nakabalik. Yung iba naman na namatayan na ng computer. So anyway, lahat po ito recorded and mapapanood natin. Pwede nating gawin unti-unti. So, ang gagawin ko na lang po, kasi dapat meron pa tayong dalawa eh. Pero kung gagawin ko yung dalawa, baka bukas na tayo matapos. So, I will try to make a video para doon sa dalawa na yon. And ganun din, ililink ko siya sa YouTube para pwede nyong mapanood and pwede nyo pong itanong. And dahan-dahan ko siyang gagawin para mas mas maintindihan. Coach, paano pa naman papalitan yung kulay niyan? Ano po, depende. Kunyari, di ba sa color overlay ka pala sa umpisa, pwede mo na siyang laruin sa color overlay. Oo. 'Yon. Or yung gradient mo naman, gusto mo palitan mo yung gradient mo. Katulad kunyari, saan ba si gradient? Ito kunyari si gradient, no? Ang kagandahan kasi kay Smart Object, yan, nalalaro natin siya. Di ba? So, from here, pwede mo lang siyang i-double click. Ayan, sobrang bigat ng file. Punta na siya kay yung text mismo, papalitan ko yung color ng font. Ganun din. Kay overlay ka lang. Color overlay. Sa background layer? Hindi. Di ba dito meron ka naman ito kunyari. Sa Rob. Double click mo lang ito.
Kasi pagka dinoble click mo to, lalabas dyan yung ito, Gaussian blur. Okay, yeah. Yung color overlay, yung mga ganun. Oo, yung mga yan. So, kung hindi man, pwede ka nang dumiretso dyan kay text mo. Okay. Ayan, no? May Okay na, color nabago ko na yung shadow, kulay. drop shadow, may color overlay. Nice, Pwede mo itong nice. dagdagan. So, clinic ko si effects. No? Ayan, lalabas ulit si effects. O kunyari, umpisa tayo kay color overlay. Pinalitan ko si color overlay. Oo nga, boss, nakita ko na. Nice. So, pwede siya. Actually, pwede kong patayin si color overlay. Pwede ako mag-gradient. No? So, si gradient, kunyari, ginawa ko pinks. Laro ako sa pink, kunyari. Magkaka-effect siya dun sa pink. Although, nandun kasi tayo sa ilalim, wala pala rito hindi siya na-save. Color pa rin ang na-save natin. Pero, pwede mo siyang gawin doon. No? So, nasa ibabaw si color. Yan. Okay, nice. So, ganun lang. Kasi kahit yung ibang yung background, pwede mong palitan. Yung shadow, pwede mo rin siyang palitan ng kulay. Oo nga, coach. Oo. Yan. Okay. So, ang gagawin ko po doon sa actually, ito, pinakasimple po ito doon sa inuna ko. Pinakasimple. Naku po! So, ang kasunod dapat nito, yung blaring. No? Yung blaring ng background. Oo, yung blaring. Tsaka yung bokeh. So, medyo baka abutin tayo. Ito, 3 oras. So, baka doon mga 6 na oras tayo. Tapos, yung susunod yung kulay. Madali lang naman yung kulay. So, gagawa ko ng video. Tapos, ilalagay ko rin yung ginamit ko na material para doon yung pag-practicean. At least, kung paano ko siya ginawa, makikita nyo doon kung paano at saka kung ano yung step-by-step na proseso niya. So, lalagyan ko na lang siya ng step-by-step process. Ha? Okay. Tapos, bukas, medyo madali lang naman pagtatanggal ng fence, no? Tapos yung pagtatanggal ng buhok sa background, alisin natin yung buhok sa background ng tama. Tapos, ibibigay ko kayo nung tip doon sa i-install ng mga para sa mga multimedia na naka high definition. Tapos pa? Yun yung top 20 ng bago ng 2020 na Photoshop. Yo. So, ang nag-send ako ng test. Ang assignment pala ganito guys. Ang assignment natin since ito yung natapos natin. Ang magiging assignment natin ito na mismo, no? Gusto ko gumawa kayo nung pangalan nung siguro special na lang, special someone with kulay. Kung ano yung favorite na kulay, no? Pwede niyo laruin. And you can follow everything dito sa video natin after may convert. Kaya lang this time hindi na tayo gray. May kulay na yung assignment natin. Okay? So bukas po ang pagpapasa ng assignment. Hanggang bago tayo siguro mag-umpisa. Okay ba 'yon? Parang wala, ayaw na sumagot. Yes sir, hintayin na lang po namin yung video. Video sa YouTube. Good luck sa akin. Bigay na lang po yung link. Sige. Actually, kagabi, nung matapos ko siya, sinend ko na kagad. Sabi ko kasi para pag gising sa umaga, ando doon na. Yan, sir, may sinend ako sa chat yung may kulay. Ayan. Diba? Patingin. Yan na. Sa chat po, yung may kulay. Chat? Sa Zoom. Skype. Okay. Skype. So, guys, asan ba? Sa Skype po ito? Sa Zoom. Wala ko sa group ng Skype, coach. Bakit? Hindi ko po alam. Nakadagdag ka na. Nakita ko pangalan doon. Sir, nasaan yung share mo? Nasa Zoom. Naka-zoom na. Hindi lumilitaw. Jetro Bits. Ayun textcolor.png. Yan, kailangan i-download.
Para makita niyo yung ano. Kita ko yung pangalan mo doon, Jetro eh. Meron ba? Pero i-add pa rin kita ha. Sige po. Okay. So guys, thank you very much sa 3 oras na napakasaya. Hindi tayo nag-break. Hindi tayo merienda. And I do appreciate na... Sige po. Appreciate Coach, ko po yun. pwede po mingin cash.psd through Google sana. O sige po. Sa I-send ko po sa email kung gusto niyo. yan. Thank you po. Thank you. Oo. Kanina kasi, sinisend ko siya. Actually, pag mag-send kasi ako batch eh. So, marami yan. And since 42 po kayo, mahirap dun sa part ko yung isa-isain ko siya na isend. So, gumagamit ako ng MailChimp. Doon ko siya sinisend ng batch, ng file. And ang problema kanina, nag-inactive si MailChimp. Ayaw niya magpapasa ng file. Kaya, napilitan ako dito na lang sa Skype siya ilagay. Okay? So si John Joseph, naalala ko yung Superman eh. Ganda ng background mo, parang nasa ibang planeta lang eh. Okay guys, so thank you very much po. Isang napakagandang gabi at Thank you. asahan Salamat po kayo po, doon sa Coach. graphic at mas marami tayong matututunan doon. Naghang ako sa saving, Coach. Thank you, sir. Thank you. Salamat. Sa Skype na lang yung mga iba na ano. Sa Skype tayo. Skype. Coach, Thank add you. nyo ako ha. Sige, Jet Bro. Thanks. Wala na picture, sir.